District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Kay tagal mo nang hinihintay, pag-angat ng buhay na sa iyong mga kamay. Gustong makibahagi, gustong mag-iisa sa pag-unlad ng ating bansa. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Maihahatid ang tulong sa mga nangangailangan. Mabisa, mabilis at ligtas sa korupsyon. Sisiguraduhin walang maiiwan sa mga benepisyo sa lahat ng mga Pilipino. Huwag nang mabahala, PhilSys ang kasangga mo. Tunay na serbisyo ay maaasahan. Sama-samang uunlad sa paraang makabago. Taas noo kahit kanino magpakilala. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ang PhilSys, ID natin to. Sa ID natin, tuloy ang progreso. Makabagong Pilipinas ay nandito na. Makilahok sa papunlad at magpakilala. ID natin to, tara na mag-isa. Sa ating pagsulong, tayo ay sama-sama. Tayo ay sama-sama. Eto na ang PhilSys, ID natin to. Ang ID ng bawat Pilipino. Handog sa atin ng PhilSys, ID natin to. Sa ID natin tuloy ang progreso. Pwede bang malaman ko ang tunay na pangalan mo? Ang ganda mo kasi sa picture mo. Gandang hinahanap ko. Ngunit sabi mo sa'kin, hindi mo alam ang lahat sa'yo. Wala ka palang record ng birth certificate mo. Umpisahan mo na ang magparehistro. Importante talaga dahil buhay mo ito. Tanong mo sa kanila, alam nila kung paano. Sa civil registry
siya'y masasagot. Maya Payabak. Today is Ang 22. civil So, good morning Central Luzon, good morning Pampanga, good morning to Guagua. Maya Payabak po, kaya katamong taga Subebe, ang pong followers keng Facebook na po, at pong taga pakinig tamo keng Karelangkay, radyo, ang pong FM station po na, at yung tampo kaya minsan pa, PSA Talakayan sa radyo, PSA Pampanga, 99.9 Radyo Guagua. So, magandang umaga po sa ating lahat. Isa na naman pong interesanting topic ang aming ihahatid sa inyo. Buhat po sa PSA. So, yung mga activities po ng PSA. So, ipapakilala po namin sa inyo at i-explain namin sa inyo yung mga ginagawang activities ng PSA sa nationwide, yung mga activities po. So, kaya nag-invite po ako ng mga eksperto po sa larangan ng statistical survey po. So, pero bago po ang lahat, gusto ko munang magpakilala ang aking mga kasamahan dito. So, umpisa natin kay Sir Chris Puno, Pilsis, siya po ang focal person ng Pilsis National ID dito sa Pampanga. Sir Chris? Thank you, Sir Bon. And once again, good morning po sa lahat ng nakikinig ngayong umaga. And yung mga nanonood po through Facebook and Twitch.tv, good morning po sa inyong lahat. Sir Bon? Okay, so ganun din po. Kasama ko din po ang ating newly promoted na statistical analyst ng PSA Pampanga. Ang parati nating kasama sa lahat ng activities dito sa Distrito 2 ng Pampanga, si kasamang Irving Carlos. Good morning, Sir Irving. Good morning, Sir Bon, and good morning po sa listeners. So, yun po, makinig po tayo sa topic for today. Okay, thank you, Sir Irving. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang aking bisita ngayong araw, yung guest speaker po natin, yung resource speaker natin ngayon. Siya po ang tinaguriang James Reid ng PSA Regional Office. Buong Region 3, siya po ang pinakagwapo sa lahat ng nagtatrabaho sa PSA. So, pinapakilala ko po sa inyo, isang statistical specialist to ng Regional Office 3, si Sir Jello Lobo. Sir Jello? Okay, good morning po sa ating lahat. Yan. So, swerte po tayo is na invite po kami na mag-present po kung lalo na po sa topic na ibinigay. And malaki po siyang tulong sa atin and information para alam natin kung bakit ano po yung mga ginagawa natin, bakit tayo bumibisita sa mga bahay-bahay, at bakit sila yung nakukuha nating mga sample natin. Okay po. Okay, so bago po tayo dumako dun sa ating pinaka-topic ngayon, mag-recap muna tayo dun sa previous topic natin sa kasamang Irving. Yung topic natin last week is Republic Act 9255. 9255, na kung saan ito ay tungkol sa Pagbibigay ng authority para gamitin ang surname ng father. sa mga illegitimate children po. Pag sinabi po natin illegitimate children, yung mga batang pinanganak out of wedlock ng mga magulang. So, ganun po yan. Kung may mga katanungan po kayo with regards to civil registration, mag-comment lang po kayo sa Facebook page ng PSA Pampanga o dito po sa Radyo Guagua para masagot po natin yung mga concern po ninyo. At syempre, pwede po nating puntahan ang office ng LCRO sa buong Pampanga, yung mga ating municipal civil registrar ng buong Pampanga, po yung members po nila ng CRELPA. So yung lahat ng mga MCRs, hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Maya Payabak po, okay? Karempong MCRs na ning buong Pampanga. So good morning po. So isang kagaya po ng nasabi ko kanina, we are bringing closer yung mga services ng PSA sa tao. Pinapakilala po namin, i-explain po namin sa inyo kung paano po ito isinasagawa at bakit po isinasagawa yung mga survey na ito. Napaka-interesting
paksa po ito at sana po yung ating mga listeners makinig po kayo kasi every now and then po kasi nagsasagawa kami po kami ng mga survey para maintindihan po ninyo bakit at paano napipili yung mga pangalan ninyo sa mga ano kasi parating mga nagtatanong Sir Yes. Jello bakit kami para kaming question kay Kai o ba't detang siping mimbali alila O kaya bakit ilang mekwa alwai kami. Ratang siping bale naman na bisang magpa-interview na. yes opo So, explain tayo po kung Kenny, nung makanano talang pipilinan. sige Sir Jello umpisahan na natin ano so sa pag-usapan natin yung tinatawag nating labor force survey ito lahat ito talagang napakalaking paksa nito ito kasi ay pinakamahalagang gawain ng PSA ito yung pagsasurvey tungkol sa mga may trabaho, walang trabaho. So, in form of ano ang sinatawag nating labor force survey? Kapag sinasabi natin yung labor force survey is tinatanong natin yung mga lahat ng population na 15 years old and over. So sila lang yung papasok dito sa ating question or mga tatanungin natin dito. So kung ikaw ay below 15, so hindi ka na sasagot dito kasi meron lang tayong kinakapture na 15 years old na pasok lang na tinatawag nating labor force natin. So, ibig mong sabihin sir, kapag sinabi nating labor force survey, ito'y hindi pangkalahatan. Ay, hindi po. So, bali ito po is survey. So, ibig sabihin is kumukuha lang po tayo ng sample doon sa ating lahat po ng ating population. Kumukuha po tayo ng subset ng population po doon para yun po representa doon sa buong kabuuang population ng bawat domain po natin or bawat area. Okay. So, sorry. Bob, at yung tutugtugin ka na ako. At yung tang jingle. Ay, makalto kening kaya. Diba? Okay na to po. Okay na. Okay na pa. Masikan niya pa ba? Itang background, masikan nilang background music. Okay. Thank you, hanap sa camera. Hands up. Yan, wala na. May wala na. Sige. Ayan, nabagal pa. Kaya na. Okay na po. Okay. Okay, so bibalik tamo po kung kaya katamang kanya. Medyo may interrupt tamo pong bagya, technical problem mo pong kaya. So sabihin tamo po ngayon itang kaluban na pong sinabi ng Sir Jello nandun itang tungkol kayong labor force survey. Sir Jello, naniyo po itang buri na sabihin itang kitang sampling design kareng household based survey. So ini po sampling design apit po din ni reng makanano tayong ikwa retang listahan da po retang taong puntalan tamo. So retang mangutang bakit yung milabas pa mo pilang pa mong aldo may atin ng may census na kami tapos may putang na kami. So dating ko sagutan tamo bakit lamekwa. Okay? So and then makanano yung may develop retang systematic na may develop ita retang kaya tamong frame. So burin sabihin retang listahan. Okay, so ito po yung i-discuss namin ngayon. Okay. Sir Jello, ingkay, baka nano na talagang makakreate netang kaya katamong listahan da netang pupunta lang tamong respondent.
So magagawa la po deta pache mig census ta na. Kasi ta pong census ta mo ganaganang listahan da po ganaganang population bawat miyembro ng bawat pamilya, bawat household sis kukuha ng talangan po lagyo and pupunta lang tala po rin pi baneta. Tapos ka pache census ganagana dapat Opo. makover langan. So karita po makapag-develop na sampling frame or ita pong listahan dareta. So anya bawat census makapag-update ta mo nung ninungan po kasi atin pong lugar na fast moving. Opo. Pila mong banwa alwanin makatok ng Okay. pilang at mong banwa edan niya kilala itang makanita. So dalagi dapat na may update ya po yung katamong sampling design tamo para so gagamitan tayo dapat siya mag-census tamo na buong population is akakwata langan lagyo tuknangan ang ponong pilanlangan at saka retang karelang demographic characteristics na. Sir Jela, po tang mag-census makano, kaya po tang mag-survey makanyan. Deta mo ba talagang kaya retang sabihan da ring alwa o ba't ding pati kaming detang labalo mo na retang magsalita ni kaya retang atinan na sa tang miya kailangan ning survey yan na kasi ali na kaya kasi pakakaluluwa na. Makanano ya po ito kasi magtakala po rin kay o ba't ating kalulo, ating makwalta, karing mapipiling respondent kay katamong survey. So, Kaya po ita, talagang sasadyan tayo po ba ita na bakwalta yung maging sample o kalulo, makanyan? Bali, atitabo po kasi kukunan na makanan yung mag-create. So, atitabo po katang 2x2x2 na implicit stratification. So, pata pong bagya is, apat kita yung makanan lang mekwa at sobrang sabihin, ilangan din kalulo, apong talantala, kumatamong portion karetang kalulo, kumatamong portion karetang ating agyo. Tapos alatamong aqua na isiping-siping na bale. So atin niya talagang systematic na makanan lang makikreate retang structure or kasi naman pwede na meto nga purok ilangan interviewan tamo as sample. So malinit ang application tamo ketang sampling tamo kanita. Kasi Sir Jero, kaya po tang mag-survey laro rin kaya katamong data collector, bula mo itang luto, bula mo potang kutando rin kay makanano kaming miyabe king kaing makanyan o talwa na rin ang pakakalulu ilang census yu dahil tang isurvey yung kutnan nyo king makanyan kasi kami na yung kailangan kay makanyan. So bula mo lulto na purposive ya po yung kaya katamong kaya na talagang purposely inabe talakit ang listahan at saka kay putang lang tamang barangay Sir Jelo kay lula mong household or Yan. dakal kay naman dakal. So kita ang pamangwata mong survey kita pa mag-draw tamo so ay talangan kilala reta. So kukunan tala mo retang characteristics da retang bawat characteristics na nitang family or sample households tamo karita mong base etala kukunan detang apelyido makanini kasi etala papalwal deta. Okay, so kukuha tamo karetang kitang systematic procedures na makanan to ay lang ito draw retang sample. Yan. Sige Sir Jelo, ate kaya tang PowerPoint presentation ken pwede tane pong kay itong kaya katamong okay po. So ini presentation. is in presentation po is para balo tayo at makanano lang makakuha. So lagi po kasi in PSA mag-survey so nano lang po yung sa survey na ng PSA pwede tama pong household. Pag sinabi tama pong household ito pong pibale-bale pupunta lang tala po rin bawat sample tamo. So tapos atin tapa pong survey kareng agriculture, survey kareng establishment and kareng pong alwalwa na admin atin tama rin po kukunan. Okay? Pero ingin po yung discuss tamo makanan lang mekwa retang lagyo or retang sige. sample na punta lang tamo. Muna explain tayo pa mo po itang sampling design ning PSA. So, in presentation tama po is paluwal taya. Nano ya po in sampling and sampling techniques. Okay? So, nano ya po in data sources, census versus sample survey. Tapos, nano yung purpose of conducting sample survey. Tapos, nano lang po data, basic sampling concept, at saka itang types of sampling methods tamo. So, then is explain tayo bakit ilare makakuha o bakit ako milagay ako listahan ken. Kasi many ba laretang karetang census questionnaire tamo. Yan. So muna ing data sources tamo dapat i-define tayo. So in data sources tamo ing nanularetang atin tamo dong data sources primary at saka secondary. Itang primary ing data collection. Sa retang data collection, pwede tamo magkukuha, 'di ba? Pwede tamo mag-observe. Kukuha tamo mag-observe tamo or mag-survey or
through experimentation. So, kaya tamo kay PSA, more on in primary in data collection tamo kasi direct tamo mumunta karetang sample tamo or bawat family or bawat household na pupunta lang tamo. So data collection talaga, Sir Jello. Yes po. Okay. In So kaya hindi tamang tayo collection. kumukuha ng So kailan natin ginagamit yung secondary, yung data compilation naman, Sir? Itang data, secondary or data compilation, alwa ita mo ing mig produce. So, ginamit tayo example in DNR mig atin yung record, atin yung data, tapos ginamit tayo. Ita ing ginamit tayo ing kanta is secondary data. So, ito yung pamilwa na nitang primary katang Kalupan niya po yung kain siguro ito sir na itang step 1 na may tamong data from DSWD karetang Yes survey po. dan sir. Pati yung gumamitan kay DSWD, secondary na Secondary. ka. Kasi alwa ita mo yung mismong aktong kinawa katang. So yun yung tinatawag nating data compilation. So sa ano natin, Sir, ano pa ba bang mga agency ang pwede natin pagkuhanan ng mga data? So marami po tayong mga pinagkukuhanan ng data. Alo sa bawat na agency natin is meron. Example po natin sa data ng mga education. So, DepEd dapat. Ilan po Okay. ba yung mga naka-enroll dito? Ayun, oo. Yan, ilan po ba yung population ng bawat estudyante? Ilan yung ratio? So yun yung mga kinukuha. Yun yung mga bawat agency na kumukuha ng data. So Okay. importante po kasi yung mga data natin para ma-analyze po natin. So data sources pa lang po tayo niyan, ha. So maganda po yung topic yung pinag-uusapan natin. Sige, Sir Jello. Tapos, meron tayong data sources. So, ito yung primary. So, tayo, as a PSA is more on data collection tayo. Kapag sinabi nating data collection, ito yung nagkukuha tayo ng information diretso sa mga sample natin. Tama? So, kinokonduct natin to sa survey. Una, ano yung process ng pag-collecta natin ng data? So, meron tayong dalawa ng survey. Meron tayong dalawang type. Yung isa is census at saka yung sample survey. So, kapag sinabi nating census, dapat lahat, total. Example, magse-census tayo sa buong Pilipinas, lahat dapat ng population ng Pilipinas is makuha natin. Kahit ng pinakamalayo siya, kahit tatawid ka pa ng bundok, dapat makuha siya. Kasi yun yung census natin. Ibig sabihin is, para makuha mo lahat ng unit ng population natin. So ibig sabihin, Sir Jello, yung mga na-census natin, doon tayo humuhugot ng mga pupuntahan natin pag nagsasurvey tayo. Yes po. So, Ano po kasi yung kaibahan ng kailan natin ginagamit ang census at kailan natin ginagamit yung survey naman? yung census po natin kasi nasa batas po natin kung kailan meron tayong mandato kung kailan tayo nagko-conduct ng census. So pwede po tayo, 'di ba? Lagi tayo kapag ending 0, yan census of population and housing. Tapos kapag meron naman tayong tinatawag na mid-decade. Yung So mid-decade, every 5 years po 'yon, So sir. kasalitan po siya ni yung ending ng 0. Example 2020, sa 2025 is magkakaroon ulit tayo ng census of population. So, yun is ginagawa natin yun para ma-update natin yung ating mga data ng mga pangalan at saka yung mga characteristics ng bawat family or population ng buong Pilipinas. So from the census, kukuha tayo ng isang portion ba? O paano yung may systematic? Yes po. Pagpili, Meron tayo ano po? kapag yung sa census lahat is kukunin. 'Di ba? Kahit isa lang yung nakatira doon sa bundok na 'yon, pupuntahan dapat 'yon. Oo, sir. Kasi totality tayo kapag census. Tapos meron din tayong tinatawag na survey. So yung sample survey, ano yun po yung sample survey na tinatawag natin? So ito yung kukuha tayo ng portion ng mga nandun sa population para sila yung mag-represent or yung subset ng unit ng population para sila yung mag-represent doon sa atin na ilalabas na data doon sa ating ginagawang survey. Example natin dito po, yung mga listahan natin galing sa census. Tapos yung sample natin, example na survey natin is labor force population. So, di ba, hindi naman tayo pwede lagi na nagse-census ng labor population, quarterly siya, tapos meron pa tayong monthly. Kapag kinuha natin na laging census tayo, napakatagal and napakamahal. Di ba? Napakamahal ng process niya. Kasi dapat i-census mo lahat, tatanungin mo ano yung mga trabaho. Pero pwede naman tayo kumuha ng sample doon. Parang representation lang, sir. Yes po. Parang yung isang household, i-represent niya yung kabuuan ng Yes. ng Pilipinas, ganun, sir, na kukuha sila ng portion doon na dapat is acceptable siya yung kanya na
i-represent. Pero Sir Jello, kung ano, yung mga kinukuha nating sample, since hindi natin kilala yan, so ibig sabihin, hindi natin pwedeng piliin kung sino lang yung isa-census natin. Kailangan lahat talaga well represented. May below nasa below poverty, Yes sa po. middle class at saka yung mga upper class na ano Yes po. respondent natin. Bali yan po is, di ba, meron tayong mga questionnaire po doon sa ating census. So, Yes, sir. nakaka-capture natin doon kung sino yung mga merong ganito, merong household conveniences, or yung mga merong OFW. Isa yun sa mga tinitingnan natin. Okay, so, wala tayong nakukuha na lahat is higher or mas mataas, or wala tayong nakukuha na puro mahirap yung kinukuha natin or sinasample. Lahat yun is balance. Equal siya na may representative lahat ng bawat kinukuha nating data. Kasi para sa ating mga listeners, ano po, kung kayo po ay naging sample na ng mga survey ng PSA, hindi po namin talaga pinipili kung sino po yung magiging respondent namin o yung magiging sample household namin. Kumbaga po, ito po yung mga pangalan po na lumabas based dun sa aming census at saka dun sa sampling print po namin, well represent po lahat ng mga socio-economic characteristic ng mga tao, yung hindi po puro mahirap. Kasi kung puro mahirap po yung isa-census namin, parang yung lalabas po na Purposive ka na. purposive ka na talagang gusto mong ipakita, i-portray sa yung data natin na makukuha, talagang mahihirap lahat. Paano naman po yung nasa middle class o yung upper class at saka yung sa pinaka mayayaman. So, hindi po namin talaga pinipili na puro mahirap lang or puro mayaman. Si Sir Irving, na-experience mo na yung mag-survey. Ano yung madalas na tinatanong sa'yo nung nagsasurvey ka ng LFS? Kung ano ko sir, may trabaho ba ako for the past week, yung mga reference field. Oo. Kasi sa tanong kasi ng LFS, may certain ano lang yon, parang banner dun sa questionnaire kung saan halimbawa 15 years old and above, dapat may laman yung questionnaire. Pero pagka hindi siya under 15, i-skip mo yon, parang ganun po siya. Pero Sir Irving, na-experience mo na rin yung sinabing, bakit parating kami ang napupuntahan ng nagsasensus? Tama, kasi tanong ko rin sana kay Sir Jello. Oo, Sir Jello. Yung sampling sir, sino yung nagbibigay po ba So, talaga? automatic po siya na generate po ng central office o doon sa ating system na wala naman yung mga nasample dati, hindi na sila mauulit. Kasi meron tayo dito na halimbawa yung nagawa nating listahan sa development ng ating sampling print, tatagal siya hanggang 2020 plus. So, walang uulit doon. So, pwedeng umulit lang dito kapag meron tayo na visit 1 at saka visit 2. Oo. Kagaya po ng ginawa nating Sa family income and expenditures. Kasi kailangan natin makuha yung 1 year na Yes po. income at saka expenses ng bawat family. family. Okay, so nabanggit po natin yung family na pinag-uusapan natin. Ano po, dahil sa survey po tayo. So, i-explain po natin sa atin ni Sir Jello ngayon, ang ating resource speaker, kung ano po yung kaibahan ng family dun sa tinatawag po nating household. Ano po? Kasi marami po ang nagkakamali. Sabi niya, isang family kami dito. So, mamaya po, i-discuss natin ni Sir Jello kung ano po yung kaibahan ng sinasabi nating family dun sa household. So, sige Sir Jello, proceed natin yung ating talakayan sa Yan, okay po. So, proceed tayo kanina. So, ito po yung kaibahan ng census at saka yung sa survey. So, parang si survey, parang kuko tayo ng representative na para yun yung ilalabas nating data and yun yung magre-represent doon sa area na yon. Example, sa bawat labor force survey, by region, tapos kaya natin maglabas ng provincial estimate natin. So, kuko tayo ng representative doon, representation ng ating population para makapag-generate tayo ng data. So, hindi na tayo kailangan na mag-census kasi masyado siya magastos kapag census yung ginamit natin dito. And then quarterly. So, parang wala na tayong ginawa kundi na lang mag-census. Kasi lahat naman is pwede naman siyang gawin. And scientifically na pwede naman siya na sample surveys tayo. And makapag-release tayo ng reliable estimate natin. Sir Che, tanong ko lang din na kung yun nga, census yung survey tayo, so pumipili lang tayo ng parang portion lang ng population ng isang lugar. Yung nakukuha natin result dito, sir, is naman siya, accurate naman na yung mga nakukuha natin, for example, sample ng mahirap, then mayaman,
Tapos yung ini-aim natin na results are based on yung bilang lang na kinuha natin dun sa population ng lugar is tama naman yung nare-release po natin na Yes po, kasi may kinukuha tayo, may mga tinatanggap tayo na mga, yung tinitingnan din natin yung response rate. Apo. Lahat ba ng sample natin dito is sumagot? Anong gagawin natin? Halimbawa, may mga nag-refuse or ayaw sumagot. Sabi niya, wala, di importante sa akin yan, hanap na lang kayo ng iba. So, hindi naman natin pwede tatanggapin yung ganun lang. So, pwede tayo, anong gagawin natin? So, pa tayo ng effort para makuha siya. So, yung objective kasi natin ng paglalabas ng data is napaka-importante ng ating mga ginagawa. Okay? So, hindi lang sa atin. So, sa buong Pilipinas, paano yung pagpaplano? So, sa policy planning natin, sa mga policy maker, anong gagawin natin dito kapag nakita, ang taas pala ng unemployment dito sa lugar na to. So, yun napaka-importante. So, mas maganda kung lahat po ng sample is nakaka-capture natin. Ay, sumasagot lahat. Tama, Yes, sumasagot po. Kasi may mga, hindi agad natin tatanggapin na magre-refuse yan. Kasi explain pa natin na napaka-importante ng bawat sagot. Kasi sila yung representation ng representative ng buong survey natin sa ating population. Kasi Sir Jello, kung minsan parang, di ba, binabalik-balikan talaga yan ng ating mga data collector. Yes po. Tapos parang nakukulitan yung ating mga respondent. Gusto lang po namin ipabatid sa inyo dahil kaya binabalikan kayo kasi napaka-importante po kasi ng isasagot nyo sa aming mga data collector kasi po diyan po magbe-base yung ating gobyerno sa pagpaplano niya. So kung lahat po hindi po sasagot sa aming mga query, mga tanong, mga statistical queries ng PSA, so wala po tayong mabubuong plano at magandang polisiya ng gobyerno kung hindi po natin makikita yung true picture kasi ganun. Kagaya po ng sinabi ko, napaka-importante po ng isasagot po ninyo. So, kaya nga po kung minsan, kahit na nakukulitan na kayo, magpapatulong po yung ating mga data collector sa mga barangay official sa San Jello. Hindi lang, yung po sa enumerator, yung mga nag-interview po natin, nag-house to house, hindi lang po sila 8 to 5. Minsan, meron pong maaga dyan or meron lalampas po dyan. Example. Ginagabi pa. Kasi meron po tayong mga sample na nagtatrabaho. So, yun, halimbawa, binalikan na natin, unang visit natin, hindi nakuha. Sabi ng kapitbahay, nagtatrabaho kasi. So, pwede tayong pumunta, balikan natin kung kailan applicable or na pwedeng ma-interview yung ating mga responde natin para makuha. So, kahit na aling sample, alas 7, meron pa rin tayo na nag-i-interview. So, yun po yung trabaho ng isang enumerator po. Pinupush pa rin po natin na ma-complete or maka-accomplish yung bawat task ng bawat isa po natin para sa magamit po natin ng tama yung ating mga data kinukuha. Pero if, sir, allowed ba sila, for example, yung isang sample is talagang ayaw? Allowed ba silang i-replace nila yung sample na with the same... Kapag ayaw po talaga nung example, marami po tayong mga ganyan. So, example, sa mga exclusive subdivision, so lagi yun kasi ayaw nila magpapasok ng mga tagalabas. So, anong gagawin po natin? Una, si enumerator. So, tapos, pwede tayong makipagtulungan kay barangay official. Magpapatulong tayo. Yes. So, di ba bago tayo nagsa-survey, is nagko-courtesy call muna tayo sa bawat barangay. So, hindi po tayo pwedeng dumidiretso sa bawat sample households natin. Unang-unang ginagawa po natin is nakikipag-coordinate tayo sa barangay officials and nagko-courtesy call na sinasabi natin yung ating objective and importance ng ating mga ginagawa. And then, kapag pa rin ayaw, so, di ba, nandyan na si Kapitan, tumulong na, so, i-report pa din natin. So, pwede tayong magpatulong pa, paano ma-convince. Kasi sayang yung sample. Kasi napaka-importante bawat isa. Kasi representative siya ng bawat population natin. Sir Jello, kasi naalala ko nung minsan na ikwento sa akin nung SR natin na nagre-refuse si respondent. Ngayon, humingi siya ng tulong kay Kapitan. And then, tinulungan siya ni Kapitan. Tapos, nung nandun na si Kapitan, parang nagkainitan pa si respondent at saka sabi ko, wag ka na munang makisawsaw sa usapan, hayaan mo na sila. Kasi sinabi ni Kapitan, wag kang hihingi sa akin ng tulong kasi ayaw niyong makipag-cooperate sa gobyerno. So, tama po yun, lahat po tayong nasasakupan ng mga kailangan po yung cooperation po ng bawat isa, Hindi lang naman po natin ginagawa, hindi lang po ginagawa ng PSA ito para
magsayang ng mga resources ng gobyerno. Lahat po ng ginagawa ng PSA, may mga pupuntahan po yung paggagamitan sa ating gobyerno. Napaka-importante yan. Kagaya po ng mga data nakukuha natin, Sir Jello, di ba? Mamaya ipipresent sa atin ni Sir Jello kung ano po yung kagandahan ng mga ginagawa natin sa pagkuha ng data patungkol sa labor force, na baka iniisip po ninyo na although partner talaga natin ang DOLE, Sir Jello, Yes, pero primarily tayo po ay kumukuha talaga ng data mula diretso sa mga household patungkol po sa labor and employment ng ating bansa. Okay? Sir Jello, meron pa bang ano? Yeah. So tapos sabihin lang natin ano yung baka yung mga respondent natin, baka yung naabutan natin. Baka yung kinakatakutan nila baka magamit, 'di ba? Lalo na baka makasuhan kami. Sabi nila, Sir Jello, pota makulong ko ken, makulong ko ana. So atinta mo po kasi kitang batas na mo, so atinta mo po mandato na kumang data karon bawat sample tamo or bawat population, pero atinta mo rin pong confidentiality clause. So nanoya po ita ganagan ng akwa tamong data, itala mo pwedeng gamitan kay nanumang alwa. 'Di ba? Tayo pwedeng gamitan ebidensya, tayo pwedeng gamitan ka reporting. Kasi for statistical purpose. And patay may luwal tamo pong result, ala pong makalto lagyo ka rin. Yes, Tsaka address ng bawat individual. So walang nakalagay na Juan de la Cruz dun sa lalabas nating ano na, Wala po. si Juan de la Cruz ganito ang kinikita niya. Si Juan de la Cruz talagang napakayaman ni Juan de la Cruz. Wala po tayong ganong Wala po pinapalabas tayong na nakikita. resulta sa ating mga ano. So, ang sinasabi lang po namin dito, pinapaunawa po namin na wag po tayong matakot, makilahok sa kapag may nagsasurvey or sumagot ng tama. Kasi paulit-ulit po, may importante po yung isasagot po ninyo sa mga inquiries, statistical inquiries ng PSA, kasi hindi naman po namin gagamitin yan laban sa inyo, kasi may mga batas po na nagpuprotekta din, nagpiprevent din po sa amin para ilabas po yung mga datang yan. Naku, makukulong po kami kapag nilabas po namin yung kung mga... sino man po yung maglabas, example, yung result nito na meron pangangalang lumabas or individual, so pwede din siyang makasuhan. So, may Alam ko, mga- Sir Jello, nasa Yes. RA 10625 yan. 10625 Anong po. section siya, Sir So Jello? yung mga ano natin, yung sa confidentiality natin, yung sa Article 55 po natin, 'di ba? Yung sa Article 55 ng 10625 is hindi siya magagamit as evidence sa mga court proceedings or sa mga taxation. So lagi isa pa yung sa taxation, hindi siya pwedeng gamitin ni PIR as evidence. And then under naman sa ating section 26 naman yung stipulates that individual data furnish yung atin na respondent para sa ating sumagot siya sa ating mga data. And then yung atin naman section 27, so ito na yung mga kapag ito na yung mga fines, 'di ba? Ano yung mga penalty? Mga penalties. Yung breach of information na important example, accidentally lumabas pero hindi yan lalabas kasi yung inano natin is statistical data and tables lang yung mga nilalabas nating results. So, bawal na bawal po sa aming mga PSA personnel at saka yung mga workers po namin, yung mga data collector po namin na ipagsabi or kung kahit na kakilala niya si ganito, hindi po niya pwedeng i-divulge yung information na nakuha niya dun sa kabilang household kasi po bawal na bawal po yon. So breach of information po ang confidentiality. So ina-assure po namin parati sa ating mga respondent na ina-explain namin lagi sa kanila, wag po kayong matakot kasi confidential po Yes itong po. lahat. So, magkano po yung magiging kaparusahan So, kapag nag-breach po ako ng confidentiality, Sir Jello? Yan. So meron lang po tayo dito yung babasahin lang po nito. Liable po siya na 5,000 pesos and not more than 10,000 and or imprisonment of 3 months but not exceed 1 year. So ito yung mga magkaka-record ka, di ba? Nagkakaroon ka ng breach of information kasi nag-leak ka. So yan po yung halimbawa, kumukuha tayo ng mga interviewer or enumerator natin. So sila, yun yung una nating na sinasabi sa kanila na minsan nag-o-oath pa yan ng privacy, di ba? Yung confidentiality natin. Privacy, okay. So, Sir Jello, yung sinasabi mong yan, hindi ba yan conflict doon na sinasabi nilang data privacy? Ano bang kaibahan ng confidentiality doon sa Data Yan. Privacy Act na Si- sinasabi natin? Yan. Isa pa si Data Privacy Act, si RA 10. Ano po ba yung 10173. 10173. So, di ba, meron tayong Data Privacy Act. Oo. Kasi So, sir, parati nilang ini-invoke. I'm a private person, I am entitled to own Yes. my privacy. Ang sabi ng batas, hindi ko
hindi ko gustong sagutin yan, wala kayong magagawa. Yes. May mga ganun po ba na Sir Jello? Yan po. Kasi doon sa ating Data Privacy Act na yung ating 10173, nakalagay naman po doon for, alimbawa for general purpose planning. So, kailangan tayong sumagot. Wala pong exempted. So, hindi natin siya kailangan i-invoke. So, Hindi siya pwedeng i-invoke na ayaw kong magpa-interview kasi yung i-invoke ko yung Data Privacy Act ko, sabi niya. Hindi siya pwede. Kasi meron tayo dito yung sa atin na section RA 10173 na section 4, tsaka yung 12, at tsaka yung 19. So, kapag sir. mga... Ano po bang nasasabi dun sa mga yung sa section na yan? Yung sa section 12, yung processing ng personal information shall be permitted only if otherwise prohibited by law. When the processing is necessary in order to fulfill functions of public authority which necessarily include the processing of personal data for the fulfillment of its mandate. Diba may mandato naman tayo na nagko-conduct tayo regularly ng survey at saka mga censuses. So tayo doon is exempted kasi may mandato tayo na talaga na mag-conduct ng mga interviews. So tayo lang po yung binigyan ng kapangyarihan ng gobyerno ng constitution na magsagawa ng mga ganitong census, yes sir. po. Pati po yung mga iba na agency na pwedeng makapag-survey. Yes. So, pero kasi tayo po is official na talaga nagko-conduct tayo. Mandato natin na nagko-conduct tayo ng mga censuses and surveys. So tayo yung number one na nandun sa atin na hindi pwedeng i-invoke ng ating mga respondent. Opo, pinapaunawa lang po namin na talagang although we respect yung data privacy ng pero sinasabi po kasi ng batas ng RA 10625 na pag mga statistical inquiry, Yes, hindi po pwedeng i-invoke ng isang tao yung kanyang data privacy kasi nga po statistical inquiry po ito na susulat po naayon po yung sa batas ng RA 10625 at saka may mga exemption naman dun sa Yes, po. RA 10173 yung Data Privacy Act po na sinasabi natin. So medyo malawak po itong pinag-uusapan natin ngayon. Ano po, sana po yung lahat ng mga listeners natin ay talagang nakikinig ng maayos kasi importante po ito kasi para maintindihan po ninyo bakit po namin nilalathala ito ay ginagawa itong naging usaping ito para maintindihan po ninyo na ang gawain po ng PSA hindi para makialam sa buhay ng may buhay. Ano po, ang inaano po namin dito is yung nangongolekta po kami ng data mula sa inyo para magamit ng ating gobyerno sa kanilang pagpaplano at mga polisiya na para sa kabutihan po ng lahat. Ano po, Sir Jello, ano po yung mga natin dito na pwede nating i-present sa kanila na So, diba, so ito lang is hindi lang si household based yung mayroong tayong census, meron tayong iba't iba. Sa establishment, meron din tayo ng CPBI, Census of Philippine Business and Industry. Ito naman sa establishment side. okay, Sa sir. mga establishment, yung mga pinupuntahan natin. Naku, mas mahirap po yan, Kasi mga establishment na, tsaka mga companies, yan. Oo, mga talagang mga professional talagang pinupuntahan po natin, mga opisina talaga na talagang they are bound by law talaga na pero sumasagot naman po sila. Sa experience natin ka Irving na for the congratulations nga po pala by the way, congratulations po sa ating mga data collectors ng quarterly survey on Philippine business and industry kasi for the four successive quarters po ng 2021 100% po ang collection po namin ng QSPBI na hindi umaabot ng 70 days. So ganun po. Maraming salamat po sa ating mga partner na establishment, yung mga sample po namin, yung malalaking sample po talaga, sumasagot, Sir Jello, Yes, talagang, po. So, although, yun po yun sa kasipagan po ng ating mga enumerator, mga data collectors po natin. Opo, ina-explain po mabuti sa kanila na meron po tayong, pati sa establishment, Sir Jello, alam ko may penalty. Yes po, kasi meron po din po tayo na yung, parang ganun din po yung sa atin, yung sa atin dapat magbigay sila ng information. And ganun din sa mga household natin and sa establishment, wala pong lalabas na data ng bawat agency or company nila na magtuturo sa kanila. So, hindi siya pwedeng gamitin ni BIR. Ang laki pala ng kita nito. So, wala po tayong lalabas na data. Wala po. Bawal po yun sa amin. So, Okay. yun po yung mga kinakatakutan po. Okay. Sir Jello, nakikita ko dito sa monitor natin yung sampling method. Ano po ba ito? Paki-explain mo, sir. Yan. So dito meron po tayo, 'di ba, kanina paano po nagawa o paano dinevelop yung ating sample or yung mga listahan natin na ginagamit para sila yung maging sample. So ito naman po yung mga types of sampling method natin. So meron tayong dalawang sampling method.
So isa yung non-probability sampling at saka yung probability sampling. So yung una, yung kapag example ito, non-probability sampling. So ito yung haphazard, convenience, quota, volunteer, or purposive. So parang hindi talaga siya scientific na talaga na applicable na may siya, sinasabi natin na bias kasi Bias, oo. yan, subjective na siya. Oo, Okay. kasi purposely talagang gusto mo siyang i-interview. Ito lang yung gusto mong kunin, ito lang yung gusto mong sumagot. Halimbawa, example ng purposive, Sir Jello, yung halimbawa, ang target ko talaga yung mayayaman lang. Yes po. Purposive yan. Halimbawa, Yes yung mga sa nagpo-promote ng mga kanilang mga produkto, di po ba kung minsan talaga ang target nila yung mga may ano lang. Purposive po ang tawag natin po. doon. Ano So, po? explain Okay. natin, pasadahan po natin ano yun po yung mga sila. Tapos dito naman yung mga ginagamit natin, yung systematic, probability, stratified, tsaka yung cluster, at tsaka yung simple random. So, example natin, ano po ba yung probability? So, example sa non-probability natin. So, yung are not specified for individual units of the population. So, yun is, hindi siya naka-specify talaga, di ba? So, yung tapos, the clear disadvantage of non-probability sampling is that the researcher cannot assert that the sample is representative of the larger population because probability that a person or object will be chosen is not known. So, ito yung mga parang disadvantage niya. Diba? So, kasi hindi siya, ano po ba yung mga nandito? Purposive. Ano kapag sinabi natin purposive, ano yung purpose mo? Parang ito lang gusto kong i-capture. Oo. So, hindi siya well represented. Diba? So, ito yung kapag sinabi natin purposive sampling, so ito yung kumukuha tayo ng sample, agree with the population in regard to certain characteristics. Para may pinipili lang siya. Pinipili. Example, dito lang ako, sa lugar na to, sa sample, so hindi siya. Okay? Tapos meron din tayong tinatawag na quota. So, Pag quota, Sir Jello, yun po ba yung... Parang yung mga bilisan lang na particular types of elements are expected Yes, number. yes. Yan. Quota ang tawag natin doon, Yan, di ba? quota Quota sampling, okay? Tapos meron din tayong convenience sampling. So ito yung pumipili lang ng which come to hand. Kung sino lang yung gustong sumagot, sila lang yung mga sasagot sa atin sa convenience sampling. Kung tatanungin mo, Sir, kung gusto mo bang sumagot o hindi? Gusto mo pa bang magpa-interview? Hindi. So yung mga gusto mo lang. So yun lilipat na siya sa iba. Yes, So po. convenience, ano yon, sampling. Yung judgment sampling, Sir Jello, So, bawal ito- ang judgmental dito. Yan, no? bawal, di ba? So, ito pumipili ng sample in accordance with experts' judgment. Yan. So, parang, yun, the judgmental na nga yung kinukuha natin. And then, ito naman magkaganda ng mga, yung kabila, yung probability sampling natin. So, diba? mostly, ito yung ginagamit natin, Yes yung po. probability sampling, Yes Sir po. Jello. Kasi yung kanina, para mga subjective Oo, yun. May subjective gusto ka siya. lang talagang Oo. makuha. So, dito sa atin, ito yung pang probability na ginagamit po natin. Kapag sinabi nating probability sampling, so ito yung pagpili ng mga sample natin sa unit ng ating population para sila yung mag-represent. Yan. So, ito yung mga ginagamit din natin para makapag-compute ng population, makapag-estimate tayo ng populations sa kanila. And naglalagay din tayo ng mga bot sample ng selection and estimation. So, ito din yung main objective ng sample survey para magkaroon tayo ng inferences about the characteristics of the population under study. So, ano po ba yung mga example na yon na probability sampling technique? So, simple random sampling. So, parang basic stat muna tayo sa yung mga sampling natin. Sampling so, una, natin, meron tayo dito na simple random sampling. Ibig sabihin nun, ano po yung tapos meron tayong stratified. Tapos meron tayong systematic. Tapos meron tayong cluster sampling and multi-stage. Yung una, ano po ba yung simple random sampling? Diba? So, example natin, sa screen natin, so, example, meron tayong total population na 25. Yan. So, yung population natin, so yung big N natin. So, paano tayo kukuha? So, example, para hindi tayo masyadong lahat is magamit yung buong population kasi expensive and matagal yung process nun. Kukuha lang tayo ng representative nun. Kukuha tayo ng simple random sampling. Kukuha lang tayo ng portion doon sa 25 na total population. Yes, sir. So, yung simple random naman doon, pipili ka lang ng 5 kung alin yung kukunin mo doon sa 5. Sa 25.
kukuha ka ng 5 na para mag-represent doon sa ating total population, ng 25. Pero hindi yun pinipili kung pinipili ba natin yung mga sample natin, Sir Jello, based doon sa characteristics? Wala pa, kasi simple pa lang siya. Oo, di ba? Yung pangalan pa lang yan, di ba? Oo, hindi pa lang ano yan. Sige, Sir Jello, maganda rin ang usapan na to kasi medyo technical na, Yes na po. tinitingnan natin. Pero as much as possible, in-explain natin layman terms niya, parang basic lang po para kaya nga nagbibigay tayo ng mga example, di po ba? Para at least maintindihan po ng ating mga listeners at mga followers sa Facebook na kung paano po na nadiderive ng PSA yung mga sample natin at hindi lang po talaga siya parang hinugot kung saan systematically at meron po tayong method na ginagamit. So, wag po kayong matakot kapag may nag-census po sa inyo, nag-survey sa inyo. Basta may ID po yan at nagpakilala, sinabi niya yung objective ng ano natin. Tapos na dumaan sa barangay. Dumaan sa barangay, nagpag-coordinate po sa barangay. Please po, nakikiusap po kami. Lalong-lalo na ngayon, ongoing yung March LFS natin, Sir Jerry, yung monthly. Yes po. Oo, monthly. So, tapos next month quarterly naman. So marami po talagang napaka-importante po kasi ng labor force survey kaya nga po dinidiscuss po namin ito ngayon kasi para maintindihan po ng ating mga mamamayan at saka yung ating mga kasama dito sa munisipyo ng Guagua at sa iba't ibang munisipyo kasi hindi lang po naman kasi isang munisipyo ang nagiging sample namin kasi kung minsan talagang lahat, Sir Jello, maraming tayong sample, di po ba? Yes po, marami po yung sample natin. So, monthly, meron tayong mga ongoing tapos may mga weekly pa tayo na mga pinupuntahan. Yes, so, tuloy-tuloy apo. po yung mga surveys po natin. Okay, Sir Jello, sige, diretso tayo dito sa stratified sampling. And then, yung pangalawa naman po, yung stratified. Ano po ba yung stratified? Sa yung sampling procedure natin. So, dinidivide natin yung population into distinct groups. Example, may total population tayo na 30 katao. 10 dito is 50 and over. 10. Tapos, meron dito 20 and 49. 10 doon. So, 40 na siya. Tapos, 20. May 10 din tayo na 20 below. 19 and below. So, 30. Yan. So, meron tayong parang total population. So, yung ginagawa natin doon is pagsama-samahin muna natin yung magkakaedad. Tapos, kukuha tayo ng representative bawat edad na yon. So, bawat yun yung age bracket, bawat sir. age bracket. So, yun yung mga kinukuha natin kung ano yung gusto nating kunin sa ating population. So, example, kukuha para mag-represent doon sa ating 50 and above, kukuha tayo ng 3. Tapos 3 sa pangalawa, tapos 3 doon sa pangalawa. So, para well-represent yung ating age group natin. Okay. So, yun yung ating stratified. So, ang pinag-uusapan lang po namin dito, kung paano pa lang po kayo napili bilang sample, Yes, po. medyo marami pa pong discussion itong, yung pagpili ng sample. Kaya nga po sinasabi po namin ito, para hindi po kayo kuminsan nagtataka, paano kami napili? Para ma-explain po namin sa inyo. Kung hindi man po ma-explain ng mabuti sa inyo ng aming statistical data collector, kaya ginagawa po namin ito para beforehand pa, meron na kayong information. Ito yung narinig ko sa Radyo Guagua, yung pagpili ng sample. So, hindi lang siya basta-basta na kinuha sa listahan o kukunin natin si Juan de la Cruz. Tapos yung kapitbahay, hindi. So, meron tayong mga sistema na ginagawa para kahit makuha. gusto po namin, alam po ninyo, gusto namin talaga lahat ng po ng pinupuntahan po naming respondent is talagang cooperative at mababait. Pero kung minsan talaga, hindi po talaga namin pwedeng hindi interview kahit hindi yung mga uncooperative na respondent. Kaya nga po, nakikiusap po kami, ginagawa po namin itong pag-discuss ng mga para maintindihan po natin ng ating mga listeners and followers sa radyo at saka sa Facebook kung ano po kahalaga ng mga survey na ginagawa ng PSA. So, kooperasyon lang po ang hinihingi po namin. Hindi po kami nanghihingi ng pera or kung material na bagay sa pagsasurvey po namin. Bawal na bawal po yun. Yung kausapin nyo lang po kami ng maayos, sumagot sa aming mga statistical inquiry, malaking bagay na po yun. So, yun po yung pinakikiusap namin sa ating mga listeners. So, Sir Jello, sige, systematic tayo. Kanina, stratified, ngayon systematic. Yan, systematic tayo, systematic sampling. So, ito yung systematic naman. So, yung sampling natin, nag-involve tayo ng selecting tayo ng population, ng sample, yung small n natin. So, kumukuha tayo, example natin, yung total population natin is 20. Tapos, nagkakaroon tayo ng mga systematic example. Ano yung gagawin natin? So, una, magkakaroon tayo ng random start. Ano yung pipiliin natin random start?
Sa lahat ng 20 yun, lahat na yung mag-start tayo sa 2. Tapos magkakaroon tayo ng mga interval. So, kailan tayo ulit kukuha? So, example, nakuha yung number 2, di ba? Opo. 20 population natin, nag-random start tayo ng 2. Tapos magkakaroon tayo ng skipping pattern. Okay. So, yun na yung systematic na sampling natin. Example, magkaroon tayong skipping pattern ng 4. Ilan yung makukuha natin? Si 2, tapos si 6, at saka si 10. And so on, hanggang makuha natin yung magre-represent doon pa sa total population natin. So, yun yung ating So, systematic systematic sampling. yung pagpili talaga na ano. So, lahat ng proseso, pag ganon, Walang so, dikit-dikit. walang Yan. dikit-dikit at saka hindi mo pwedeng mapili, ito mayaman ito. Hindi So, tayo kung pwedeng sino yung mag-skip talagang doon sa tinamaan gusto ng mo. ano. Opo. Okay. Kung sino yung tinamaan nung skipping natin. Oo. Tapos yung mga interval na ginamit. po Okay, natin. Sir Jer. So, sana po nalinawan po yung ating mga followers dito, yung mga listeners po natin. Sige, Sir Jello, ano pa po yung Tapos natin? meron pa po tayo na isa na yung cluster sampling. So, yung cluster sampling naman natin is yung instead na selecting yung units directly, so nagpipili tayo by cluster. So, bawat lugar. Example natin dito, yung sample ng household ng element. Yung element sampling, magse-select tayo ng household directly. Kung example, sa isang lugar, saan dito yung mga ganito? Sa isang EA or sa bawat so yung EA natin, ginagamit lang ni PSA. So, ito yung ginamit natin na pang-divide sa mga malalaking barangay. So, kaya nagkaroon tayo ng mga enumeration area. And then, sa cluster sampling naman natin is, magse-select tayo. Anong block yung kukunin natin? So, ito parang per lugar siya. Example, sa isang subdivision, pupo tayo. Merong magre-represent dito sa block 1, block 2, block 3, and so on. Para meron sila na representative doon sa ating population. Pero kung minsan, Sir Jello, talagang yung mga nasa high-end subdivision talaga, Yun yung kahirapan natin kasi mahirap mga makuha ng informasyon kasi talagang pahirapan po talaga. So, kung minsan talagang yung iba po yung mahantong pa talaga dun sa magpapatulong kay barangay captain, kapitan na. kay Kailangan kapitan, mo pang tumulong. or Homeowners. homeowners homeowners, talaga. yan. Oo, makikipag-coordinate sa Kaya homeowners. sa, sir, sa Oo, mga kung minsan- authority, sa limbawa sa special area. May isang instances pa, Sir Jello, na si boss mismo ang nagpunta dun Yes, sa sa sample po. respondent na talagang ayaw talagang sumagot na Pero napakiusapan naman, gumamit ng kinausap yung kaibigan na kakilala na which happened na kapareho niyang abogado na so na pinakiusap. So tinignan ng questionnaire and then later on pumayag naman siya Yes po. magpa-interview Kasi napaka-importante po ng mga sample natin kung hindi natin makuha. Di ba? kasi sa Jello, ang nasa isip nila natatakot sila baka daw yung yung impormasyon nila magamit nila. sa ibang paraan na ano yung trabaho nila, yan, makikita. Yes. Ano yung sweldo, yan. So, Income dapat wala. baka daw masingil sila ng BIR, Sir BIR, Jello. yan. So, baka hindi siya nagbabayad. So, baka makita, lumabas dyan sa result nyo, hindi ko nagbabayad. Yun yung mga kinakatakot ng iba. So, parang para sa akin, Sir Jello, parang maling kaisipan po yun. Yes po. Kaya nga po pinapaliwanag po namin bago po kami mag-proceed dun sa mga interview, pinapaliwanag po namin ito po ay confidential, wala pong lalabas, hindi po ito magagamit na against sa inyo. Tsaka yung, Sir Bon, Yung mga experience po, Sir Irving, nung nag-LFS ka, na-assign ako nun sa Minalin Pero okay naman, sir, very cooperative. Pero yung sa products nga na PSA, hindi tayo naglalabas ng raw data. ayun nga, Sir, ito na yung pagkakataon natin para ipakita sa ating mga listeners at saka followers at saka sa mga taong naging sample natin na ito po yung mga product na nanggaling sa inyo na pwede naming ilabas. So mamaya si Sir Jello merong mga result na Pero time check muna tayo 10:25 or 10:21 ng umaga. So mag-break muna po tayo ng magbabalik po tayo after few minutes. So break muna po tayo sa ating talakayan ngayon. So magbabalik po tayo.
upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito. Alamin ang tamang paraan ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Okay, so magbabalik tayo sa ating before we go further sa ating discussion ngayon, shoutout muna tayo, shoutout time muna tayo sa ating mga kasama. Sir Jello, baka bago natin makalimutan yung ating mga kaibigan, sige, shoutout muna sa ating mga kaibigan. Sir Jello. Okay, binabati po natin lahat yung mga ating mga kasama po sa PSA, yung mga probinsya at sa mga regional office po. So, yung mga CSS, Sir Jello, kilala mo lahat ang mga CSS yan, natin. Yan, mga CSS po natin. Yan, sa Pampanga, pinakamagandang CSS ng Pampanga, si Ma'am Angie. Yan. Okay, si Ma'am Angie sa Bataan, Sir. Si Sir Aris, CSS Aris Corpus. So, sa Aurora. Sa Aurora, si Ma'am Juliet Valdez. Yan. Tapos sa Bulacan, kay Sir Yan, Marcelino de Mesa. And then sa Zambales. Sa Zambales, si Sir Norman Budalian. At Okay. saka sa Tarlac, si Ma'am Cora Bonifacio. Sa Aurora, wala na ba si Ma'am Bing? Nag-retire na po. nag-retire na po OYC po si Ma'am Juliet. Sa Nueva Ecija, sir. Sa Nueva Si Ecija. Ma'am LC Elizabeth Rayo po. Okay, so ang Vilma Morning Santos po ng PSA, si Ma'am Elizabeth Rayo. Hi, Ma'am. Good morning po. And then, sino pa yung mga nakalimutan natin? Sa regional Sa office, regional sir. office po, ayan po, si OYCRD po, si Ma'am Arlene Divinos, tsaka si Ma'am Elna, tsaka si Ma'am ACT. Ayan. Okay, Yung ACT, mga si kasama Ma'am po. Arlene Zaitorico po yun. Siya po ang OIC, Chief SOCD ng Region 3. And kay Ma'am Arlene, kay OICRD natin, Ma'am Arlene Divino. Hi ma'am, good morning po. Shout out po sa inyong lahat dyan. So, yung mga kasamahan natin sa regional office. And then, sa Sir Chris. Hello sir, and yun po sa mga comment section natin, nagpapa-shoutout din yung mga PhilSys team natin na naka-deploy sa field. Shoutout din po kina Sir Mick, kina Ma'am Paisley, Ma'am Lori, Sir Ricky, Ma'am Telma, and si Ma'am Ferry. Shoutout po sa lahat ng PhilSys registration team natin sa field. And syempre po yung mga kasama natin sa office. Okay. Shoutout po sa inyo lahat. So, kay Irving. So, ikaw, may magpapa-shoutout ba? Shoutout po sa mga sample ko sa MISI PPS. So malapit na po yung 15th day ng after the reference month. So sana po mag-email na tayo. So talagang may mga mga pa-commercial pa talaga na. Okay, shoutout din po sa ating mga PhilSys dito sa Guagua, tsaka sa Florida Blanca, si Ma'am Sara, si Ma'am Krista Dayan Mendoza, So, shoutout po sa inyong lahat at magparati po tayong mag-iingat. At saka yung si Sir Stevenson ng Florida Blanca. So mag-iingat po tayo lagi. Tsaka gusto ko nga po palang pasalamatan siyempre ang ating Chief Local Executive ng Guagua, si Mayor Dante Torres, for giving us this wonderful opportunities and partnership with PSA. Kay Sir kay Bap Aldwin Malyari na may importanteng lakad yata ang aking classmate kaya wala siya ngayon. So shoutout din kay Ma'am Libay tsaka sa kanyang mga staff, si Ma'am Pau, si Ma'am Christian, si Ma'am Beauty, si Ma'am
Si Shawi, sino pa yung si... Ma'am Pao. Si Ma'am Pao, yung isa pa. Si Ma'am Malu, okay ma'am, wata mi mo ayarugo ka na ako, Ma'am Malu, itong akalingwang kay. So, shout out din sa ating mga taga PSA Pampanga, sa mga statistical specialist to, si Ma'am Mia, si Ma'am Ann, si Ma'am Jo, si Ma'am Cynthia, nagkakandak sila or nagtitrain sila sa ASPBI ngayon. Ang dami po nating mga survey ngayon, patong-patong na. So, kumisan na mix up na ako. So, next week po, magte-training naman ako sa COS, yung Commodity Outlet Survey po. So isang napakabigat na trabaho na naman. Kapon nag-training po kami ng fisheries dun sa aquaculture. So si Ma'am Mia kasama ko. So shout out po sa mga aquaculture data collector natin at saka sa mga SR po ng LFS March. So mag-iingat po tayo lagi So, gawin po natin ang ating trabaho ng tama. So, wala na pa po tayong nakalimutan na batiin sa on air. Si Ma'am Ami po sa CSC ng Angeles City. Okay, yung ating mga tsaka yung si Kahapon po nag-conduct kami ng meeting sa City Statistical Committee. CSC. Okay, so shout out po sa inyo and ating mga CBMS, core team, lahat ng members ng mga munisipyo, sa lahat ng CBMS board, so sa buong Pampanga, shout out po sa inyong lahat at saka mag-ingat po tayo. Good morning po at sa ating lahat. Okay, so meron pa ba? So balik tayo sa pinag-uusapan natin, Sir Jello, nasa na tayo. Okay po. 'Di ba yung kanina po yung paano sila na drop, paano sila na nakuha as sample. Yes. So 'di ba? Kaya lang yung sample natin ngayon is ginagamit na natin yung 2013. So kasi yung bago tayong gumamit ng 2013 na master sample is yung luma na 2003. So, yung matanda na yung sample natin, ibig sabihin, marami nang nag-move. Oo, sir. Diba? Moving na, wala na yung mga dating nakatira doon or hindi na kilala. Diba? Kaya tayo nagkakaroon ng mga updates. So, during ng census, kasi totality yon, buong population, nakukuha natin yung mga characteristics nila at saka yung mga pangalan and saka yung mga address. So, nagkakaroon na tayo ng update and then nagkakapag-create tayo ng mga bagong master sample, which is yung ating 2013 na master sample. So, ano po yung pagkakaiba ng master sample? So, ito yung master sample. Nandito po lahat yung mga listahan ng mga nakuha natin during ng census of population. So, dito, ito-draw kung sino yung mga sample natin sa mga bawat iba't ibang household-based surveys po natin. Yan. So, Sir Jello, yung pinagkukuha na po natin ng sampling frame, anong year po yung census na ginagamit natin? Yung sa 2013 is na-develop siya, 'di ba, nung 2010 census, tapos nagkakaroon tayo ng yung atin na 2012 census of agriculture. And fisheries, sir? Yes po. CAP. Sir, bakit hindi natin ginagamit yung 2015 mas latest siya na And kasi yung ating master sample pa rin is yung na 2013. So marami pa kasi tayong sample na hindi na nagagamit. So marami pa. So hindi pa umulit yung ating sample. So hindi pa exhaust yung ating yes po. sample so, na. Tatagal pa po yung ating mga sample na hindi pa nauulit. So tatagal siya hanggang ilang taon pa. Okay, so pero maganda lagi natin siyang ina-update during ng census of population para na-update po natin yung ating mga listahan. So ganun po yung sistema natin dito sa PSA, yung para maintindihan po ng ating mga listeners at saka ng ating mga kababayan na hindi lang po ganun kadali ang pagpili po ng sample. Hindi po namin yan talaga pinili personally or purposely na talagang pinili kayo. Talagang kayo po yung lumabas doon sa mga listahan na pinalabas po ng aming opisina using systematic or stratified sampling method po. So sir, may nakikita ko dito sa monitor natin, sampling domain. Ano po ba itong ibig sabihin nitong sampling domain? Yung kaibahan po ni 2013 na master sample natin na sampling domain. So dati nung 2003, yung domain natin is region. Kapag sinabi nating region, kaya lang natin maglabas ng data, mag-release ng statistical data ng hanggang region based lang. Ngayon is, noong 2013, dumagdag yung ating mga samples natin. So, yung sampling domains natin is naka-by province na tayo. So, kaya na nating maglabas ng data ng provincial level na dati na regional level. Tapos, meron, so sa atin, sa Philippines is meron tayo na 81 provinces.
Tapos meron tayo na 33 na highly urbanized cities. Tapos 16 doon nandun sa NCR. Tapos meron tayong 3 areas. Ano po ba yung 3 areas na to? Example natin, si Pateros, lone municipality na lang siya within Metro Manila. So, a special area yung tawag natin sa kanya. Okay. Tapos si Isabela City naman is city siya within the Basilan province. Kaya lang hindi siya kapasok, hindi siya hindi siya member doon sa ating ARMM. So hindi siya, kung titingnan natin kapag si Isabela butas yung si ARMM. Hindi siya nag-yes doon sa masasama ba siya sa atin na ARMMM. So, na-separate siya, sir? Yes, nakaseparate Okay. siya. Si Isabela City. And then, ganun din si Cotabato City na nandun sa ating Maguindanao na province. Kaya lang si Maguindanao, noong ARMM siya, hindi siya nag-yes na kasama siya. Pero ngayon is, nag-yes na siya noong 2019. Nung nag-plebiscite sila na isasama na si Cotabato sa BARM. Kaya lang, yung sample natin is naka 2013 pasok pa rin siya na tinitreat pa rin natin siya as other areas. O kaya Sir Jello, kung kaya nagtataka kami nung iba yung sample ng dati kasi including ang Angeles City. Ngayon nakahiwalay na ang Angeles City sa mga sample natin na Yes po, kasi may separate siya. bawat province, halimbawa po sa ating sa Region 3, meron tayong dalawa na merong highly urbanized cities, which is yung Olongapo City at saka yung Angeles City. So yung domain po natin sa ating region is meron tayong 7 provinces and meron tayong dalawa na highly urbanized cities. So kaya nating maglabas hanggang 9 yung 9 domains na yon. So, ang pinag-uusapan po natin dito yung domain kasi natin na dalawa dito sa Pampanga, malaki po kasi ang Pampanga. So, mas marami pong sample ang Pampanga kaysa sa ibang compare sa other ibang provinces. po. Okay. Yeah. Although pag baka sabihin po ng iba na mas marami kaming population, hindi po 'yon. Depende po 'yan kung may mga highly urbanized city. Ang Angeles po kasi isang highly urbanized city na, although yung ibang provinces po may mga city din, di po ba Sir Yes Jello? po. So, yun Pero po, hindi hindi po sila sila highly nakategorize urbanized na cities. highly urbanized. Kagaya po ng Pampanga, meron po tayong Mabalacat Mabalacat City. San Fernando. San Fernando, meron din po, di po ba? So, yung mga susunod na mga So, pero yung Angeles po is talagang highly urbanized exclusive subdivision. Ay, mga talagang highly urbanized po talaga ang Angeles City, kaya nakahiwalay po ang domain niya. So, dalawang domain po ang Pampanga. We have the HUC at saka yung Pampanga domain. Sige, Sir Jello. Okay. And then meron po din po tayo mga tinatawag, 'di ba? Nakabuo tayo ng ating master sample. So, nabuo natin doon yung mga ilang barangay ba yung nandoon tayo. Kaya lang may inaalis din tayo sa mga tinatanggal. Paano tayo magtanggal? Ito yung mga tinatawag natin POPs or yung atin na least accessible barangays, Okay. mga labs, or Labs. tsaka yung mga POPs natin. So, 'di ba kanina may sample tayo kahit isang pamilya lang o isang household sa bundok, Oo, sabi kailangan ko kasi Sir akyatin Jello, siya. bakit dito inihiwalay natin yung least accessible Yan. barangay? Paano kung masample natin yung isang household na yon na isa lang doon sa barangay, ay doon sa bundok na yon. So hindi na natin siya kailangan. So nagre-report lang tayo na least accessible barangays. Paano natin siya kailangan i-report na least accessible barangay? So meron tayong mga criteria doon. Okay. So pwedeng yung unang criteria, mahigit na 8 oras yung lakad. Naku. Walang transportation or walang regular na daan, so hindi kayang pasukan ng tricycle or ng sasakyan. Yan. So By walking lang yun, sir. Yes Lakad po, lang talaga. Lakad. Walang means of transportation na magmotor or magsasakyan. Tapos yung frequency ng transportation. Ito naman may transportation. Merong sasakyan. Kaya lang yung kanyang transportation at most once a week. So para madalang lang yung biyahe. Naku. Yan, example ito yung mga siguro sa mga islands, yan. Tapos yung cost ng tapos isa pa yung cost nung kanyang pamasahe nung one-way trip. So yan, kapag lumampas na more than ganito, pwede na siyang i-declare as least accessible barangays para hindi na siya masama na isasample natin. And then Okay. pangalawa pa na tinatanggal natin or hindi na sinasama para maging sample yung mga barangays with peace and order problems. Ano po ba yung mga may peace and order problems? Ayan. So, pwedeng may mga police or military restrictions. Yan. So, mga kampo. Yan. Or ongoing tribal wars. Yung mga tribal clan wars. Yan. So, diba, sa mga lalo na sa mga katutubo, may mga awayan. So, hindi natin sila sinasama. Okay? Meron din na
isa pa, yung presence ng rebel groups. So, yun yung mga hindi natin na nilalagay natin as POPs or yung ating peace and order problem. So, hindi na natin sila sinasama para masample. Okay. So, siguro kaya inaano kasi medyo delikado rin naman Yes sa po. part ng data collector po natin. Ano po, kung halimbawa, 8 oras siyang maglalakad dun sa bundok. Tapos hindi what? pa niya inabutan. Hindi pa niya inabutan. So, paano po yung pagbalik niya, Babalik 'di ba? niya. Yung mga parang ibig sabihin nandito hindi siya practical Yes na puntahan pa. So, pag ganun sir, yung halimbawa yung mga labs na 'yon, ano po yung ginagawang pang-replace dun sa mga ganung ano sir? Yan po is ini-evaluate po natin. So, hindi na siya masasama sa ating mga samples natin. So, kung halimbawa sir, yung pagpapalit ay yung replacement po ba nun, same characteristics doon sa sa Yes po, yung pagpili mga ng characteristics barangay? mo, dapat same siya ng characteristics na yun. So, kasi hindi mo naman nakita doon na yung kanyang area na malayo. Oo. So, yung characteristics na, during ng census, yun yung makikita natin. Okay, so ganun po yung sistema natin. Ano po, hindi lang po natin talagang, ay, malayo siya, ayaw ko siya puntahan. Hindi po. May mga pagbabasihan pa po tayong mga criteria bakit hindi po natin siya mapuntahan, or baka sabihin naman, wala pa pong nagsisensus dito sa amin ever since the world began. Yung mga ganun po na hindi po. Kapag during census po, lahat po mapupuntahan yan. So, lahat yan kino-coordinate yan. Pero kapag survey po, kapag nasama po kayo dun sa mga lab, so, na sinasabi natin dito, na pinag-uusapan natin, so, hindi na po kayo magiging sample as respondent sa ating mga survey. Bagkos, magkakaroon po tayo ng mga replacement na with similar characteristics po Yes. ng barangay. Ano po, okay? So, hindi siya aalisin lang. So, papalitan natin ng with same characteristics po. So, Sir Jello, ano itong nakikita natin? Parang mga figure ito. Ito po ba yung mga Yan po yung ating ginagamit na sample allocation. Ilan po ba yung kailangan natin? Sample Okay. households para mag-represent dun sa isang area. Example, sa Region 3, ilan po ba yung total sample natin? So, di ba? Dito meron sa national, kailangan natin na kung ilan yung sample na. Check natin. Yan. Yan. Sa Region 3, kailangan po natin yung lagi nating regular na sample is nasa 3,456. Okay. Yan. So, lagi 3,456. So, kaya niyang i-represent yung buong region and naka-highly urbanized na. So, 9 domains na tayo, 7 provinces plus 2 HUCs, which is yung Olongapo at saka yung Angeles City. Okay. So, yun lagi nating sample kapag nagkakaroon tayo ng labor force survey ng quarterly. So, Kaya lang nababawasan yan kapag yung monthly kasi konti lang yung sample and konti lang kasi yung data na national level lang yung nire-release natin kapag monthly. So yung kaibahan ng quarterly sir, kasi merong tayong mga LFS, kasi baka maano ng ating mga listeners, yung mga tagasunod natin na bakit may quarterly na, may monthly pa. Para saan po yung monthly at Yes. para saan po yung quarterly survey ng Yes LFS? po. Di ba yung sa ating na lagi regularly yung quarterly regularly na kino-conduct natin. So meron tayo na January, April, July and October. So yun yung ating regular na quarterly, which is yung sample natin is 3,456. Okay, So sir. nandun siya. So nagkaroon lang tayo ng additional na trabaho nung nagkaroon na tayo ng pandemic. Kasi kailangan natin na mag-updated monthly yung ating labor force statistics. So, nagkaroon tayo ng PSA board and then pumasa na magko-conduct tayo ng labor force survey ng monthly. So, para ma-up-to-date yung ating mga data sa ating labor force Sir, in yung national level. Sir Jerlo, yung datang nakukuha sa monthly, saan po yun natin nagagamit? So nagagamit 'yun sa ating policy planners, 'di ba? Sa example, sino yung gagawa nito? Anong programs yung kailangan? Yes, Bakit monthly? Na nakikita doon yung monthly, sino ba din yung pinaka mataas yung unemployment. So nakikita agad sa by region or by HUC or by domain natin na doon sa ating na national pala. Okay. So pero yung sa quarterly, so yung nilalabas natin doon is regional at saka highly urbanized cities. Pero And yung domain. pinagbabasyan talaga natin sa labor force, Sir Jello, yung quarterly talaga. Yes po. So mamaya, alam ko meron kang inihandang presentation nung paglabas ng result ng ating mga quarterly labor force. Yes po, yung quarterly, kaya nating maglabas ng data
Diba? Hanggang provincial level, hanggang doon sa atin na highly urbanized cities. Sir Jero, So, ito yung maraming sample. May yung nag-query sa akin minsan, bakit hindi tayo pwedeng makapagpalabas ng result per municipality pagdating sa labor force? Kasi po, yung sample natin is hindi siya naka-indicate kung saan ang munisipyo. Kasi minsan, example natin sa Pampanga, ilang munisipyo po tayo? 22 22. municipalities. Tapos meron pang urbanized city. Kasama na yung Tapos sa kapag ano. nag-draw tayo, minsan yung ilan lang yung munisipyo na draw natin. Example sa Region 3, 3, 4, 5, 6 yung total sample natin na pupuntahan. So minsan wala doon hindi siya represented ng bawat munisipyo kaya hindi tayo makapaglabas. Tsaka kukunti lang yung sample per Yes, municipality konti kung lang minsan, siya. di ba? Kagaya dito sa Guagua, kung minsan ang nasa-sample lang dito yung San Rafael at saka yung sa Natividad. Kung Minsan 5 munisipyo lang yung merong sample. Yeah, tama, sir. So hindi lahat sila is nagkakaroon ng sample. So, Pero doon sa pagdaglabas na tayo ng regional data at saka provincial level, so pasok na lang siya as provincial level yung data natin ng labor so force. pwede po nilang gamitin yan, Sir Jello, kung halimbawa magpaplano ang munisipyo, gagamitin nila yung provincial Estimate. result ng estimates ng labor force. Magagamit po ba nila kung halimbawa sa munisipyo lang nila gagamitin? So gagamitin na lang siya as reference kasi yung provincial level natin hindi siya talaga naka-identified na kung anong munisipyo sila. Okay. So provincial level na talaga yung pinaka lowest na ilalabas nating data. So yung lalabas po data ng PSA pagdating po sa labor force is yung national, regional at saka provincial level lang po yung quarterly. Pag quarterly, pero kapag monthly, National level lang. national level lang po yung ano niya. So kabuuan lang para makita lang yung true picture kapag every month this month parang bumaba yata yung employment natin. So parang lagi policy planner natin nakikita agad yung may sumisipa ba, yung monthly, mga meron siyang record. biglang pagtaas ng unemployment or biglang tumaas naman yung unemployment rate natin. So nakikita po nila diyan. So ano ba yung mga dahilan bakit kaya nga po nakikita ng ating mga planners kung paano po yung paggalaw ng mga numero kapag labor force na po ang pinag-uusapan. Syempre kapag medyo mataas na po yung unemployment rate natin, kailangan na po ng intervention ng ating gobyerno, Yes po. di po ba? Yun yung po yung pinaka-objective po ng ating mga survey. Kaya nagkaroon tayo ng mga regular na monthly. Yan. Sir Jello, sa palagay niyo po, kapatuloy pa po ba itong monthly na to? Kasi parang, parang ang tingin po ng iba parang Pansamantala. redundant. Yes. Parang redundant lang po. Mayroon na kayong quarterly tapos may monthly pa kayo. What's the use? Kagandahan po nito yung monthly natin, up to date kasi siya. So hindi siya agad mawawala. So siguro po within a year, hindi pa siya mawawala kasi nasabi siya ni NS dati na continuous pa rin yung monthly natin na kahit meron po tayong quarterly. Tsaka po, isa pa po doon, hindi po siya redundant kasi on the first place, iba-iba po yung mga sample na ginagamit natin. Di po ba? Iba po yung monthly na respondent natin, iba po yung quarterly. Iba yung sumagot doon. Iba po yung quarterly, iba po yung pinupuntahan nila kapag quarterly, iba po yung pinupuntahan kapag monthly. So, wala pong duplication ng mga sagot nila doon. Sabi niya, ay, pareho lang. Hindi po pwede magiging pareho yung kahapon at ngayon kasi sabi nila pareho lang, maaari po siguro sa mga ibang aspeto kagaya ng edad o kung minsan one day lang ang pagitan magbe-birthday ang tao, may mga changes na po. Yes, po. Kaya nga po parati nating ina-update, kaya nga nagkakaroon po ng labor force survey every month po siya. Okay? So Sir Jello, ano pa po yung natin dito? Alam ko po yung mga concept and definition, kailangan po natin itong para maintindihan po ng ating mga tagapakinig, Sir Jello? Yes po. Yung sa concept and definition, so yung pinag-uusapan na po natin ngayon is yung sa labor Labor force force, survey. okay. So yung ilabas po muna natin ano yung taxonomy. So paano yung sagot natin. So ipapakita lang natin yung taxonomy ng ating labor force survey. So kapag sinabi natin dito yung taxonomy, paano natin ika-criteria? Pag sinabi bang walang trabaho, tanggap na ba natin siya? Hindi. Diba? So sino ba yung mga nandun? Unang-una, sino ba yung nasa labor force? Mila ko sandali lang po, merong Yan. sige, So dito yung mga taxonomy, so parang i-define natin kailan ba natin kailangan sabihin na siya ay employed or unemployed or yung not in a labor force survey. So ito yung mga definition natin.
So, yun, di ba, yung labor force natin kanina, sinabi natin, 15 years old and over. Oo. So, paano naman kung nagtatrabaho 14 years old? So, hindi siya makaka-capture. Di ba? Kasi Sir Jello, may trabaho na siya. Bakit Ah. hindi natin siya, anong logic natin doon? Makakapaglabas lang tayo ng data, separate doon, yung as a working children. So, pero yung sa labor force natin, meron tayong age talaga na sinusundan 15 years old and over. Okay, so mga kaibigan, so medyo na lumilinaw na yung pinag-uusapan natin dito. Kasi nandito na tayo sa mga detalye ng mga tinatanong po sa inyo. Baka po kasi merong pong ibang pag-usapan natin dito na tinanong sa inyo na hindi po kasama, So, welcome po kayong magbigay sa amin ng feedback sa PSA kung naiiba na po yung mga tinatanong. So, taxonomy tayo, Sir Jello. 15 years old and over, kung Sila po yung nandun sa ating labor force force population. participation, Okay, Sir. Di ba tatanungin natin dito sa ating survey, parang ito yung pinaka picture kung sino yung ilalagay natin, ilan ba dito yung unemployed, Okay. sino ba yung not in the labor force, or sino yung unemployed at saka yung mga employed natin. Una, di ba nagtatanong tayo dito na meron ba siyang trabaho during the reference natin sa ating labor force is past week or past 7 days. Past 7 days Pagpunta pa natin. natin. So, Okay, yun yung sir. atin na Sir Jello. conception definition na reference period natin. May trabaho ba siya at least isang oras? Sir Jello, paano tayo nakapag-come up dun sa past 7 days? Bakit 7 days? Bakit hindi 5 days? 5 days. So, maganda kasi yun yung kinocompute natin. Pagpunta natin, example, Webes, magbilang ka, hindi natin, alisin natin yung mga Sabado, Linggo. So, dapat, pagpunta natin, Lunes, urong, Miyerkules. So, past 7 days nung pagpunta natin at the time of visit natin. So, para makuha natin yung kanyang past week na tinatawag natin. Okay. So, tatanungin natin si respondent or yung mga members niya kung meron ba siyang trabaho at least isang oras. Kapag nag-yes, so siya ay employed. So, tinitirit na natin siya as employed. So, ibig mo sabihin, Sir Jello, kapag nagtrabaho ako nung nakaraang 7 araw, kahit isang araw lang na Yes po. isang oras, Yes po. halimbawa, nung nakaraang linggo, nang milabasan na Domingo, may gobra akong itang mengarpintero ko. Kaya biya po kanita ita? Basta kami nga repentero keng sarili mong pibale-bale. May nga repentero ka keng ating kambayad or ating niyang kapalit. Nung halimbawa, sir, itang mengarpintero ko, sinopang king kapatid ko, mengarpintero kitang baleda, kaya biya kembale. Pero nakakman bayaran. Bala, alin mo na ititreat ka nita obra kasi ala na yung kapalit. Pero pepaka na akong merienda, Sir Jello. Yan, so ali tayo. So, atin tamo kasing criteria ka rin. Pota, discuss tayo. Kitang Sige, Sir Jello. definitions tamo. So, alimbawa, kinan tayo yung respondent at may gobraya ba na yung milabas sa Paramingo, bigyan siya. So, at yun ay kitang employed. Ngayon, yung makananiya kitang, nung sagot na naman, alay, ako may gobra nung milabas sa Paramingo. So, tayo agad lalagay kitang unemployed. At itapang mga verifications kata para makapture tayo nung talagang alayang obra. Ingkotang tayo, alay ba, may gobra ne, tapos temporary ba na may gobra or permanently. O baka na yung kalambat man ton obra. Yan. Kapag alapang mo rin, nando rin reason na bakit magton obra or alayang obra. So, kutang kining pachi alang obra, mas dakal ka pa screening question para diretso ka na alang obra. So, talagang kakapture tayo. So, pota, ote ka mag-obra kasi magbante kung pengari. Yan yung makapag-obra. So, lumubita. So, tayo kabit na unemployed. Kasi lumubita, kitang not in the labor force. So, in not in the labor force, pa sinabi tayo. So, diniretan na, example na mo, retang kembale. Magbante pengari, household duties, family duties, deta. Retang parenting, retang not in the labor force. So, etala bibilang karetang employed at saka unemployed. So, Tamo, estudyante. May curious ko kasi kitang age na 15, sir, mag-start siyang 15. So, 15 lang po talaga rin. Yes Although, po. alaya pa legal age ito, 15, 16, 17. Kasi atin pa naman talaga na magobra na 15 years old and over. So, tutugyan tamo ganitang international standard tamo. Katang labor force tamo. Yan. So, pache, sagot na, o te magobra, kasi magaral ko. At itapang question ka rin na kasi magaral ko, at example, 18 years old yung sample tamo, respondent. So, atin tapang verification, schooling. Gagad tayo bang lagyan unemployed or not in the labor force? Atin tapang follow-up question tamo.
So ati tamo pang probing. Diyan magaral ya alay bang sideline mag part-time. Wow, So, yes. diba? So po ati di mga estudyante na magaral na atin mo ring sideline or magobra. Yan. So para makapture tayo. So kailangan ba, Sir Jello, talagang kapag yung pinag-uusapan na employment dito, dapat regular ba talaga? O yung talagang from 8 a.m. to hanggang 5 p.m. nasa opisina ko, nasa pinagtatrabahuhan mo? Idea po. So kahit mo kayong obra kayo at least may obra ya, at least may itong oras. May itong mo pong oras yung kailangan tamo para makonsider na kang employed na po. Yes po. Andiyan, andiyan employed ka, andiyan ay ka mag-obra, pero ating kang business, ating ka pa mo ring obra. At mo rin, Sir Jello, nung halimbawa, magtinda akong yellow kembali, uling syempre, bakit Sideline. sideline, sayang yung kuryente, baka yan, So, gawa ito po, kong yellow kembali, pisali ko. Ito po pwede yung lagay na... Obraya pa murang po ita. Yes po, nung ating ka talagang titinda or ating kang income, kahit ang pamagtinda mo, so tititay as obra. Pero dapat at least may itong oras kahit ang nilabas sa Paramingo. Kasi sa Jello, nung halimbawa, syempre, kesa akin kay, bakit tating lulob dita ka kay, pamayad kuryente. So, obra niya po kanita Yeah, ita. tititay as obra, pero ating tapa pang probing kanita. May ano kasi yun, di ba, Sir Bon? Yung sa income nga, tinitingnan natin kung paano ba siya binabayaran, paano siya kumikita, di ba? Parang... May probing pa siya nun. Dahil pa follow-up question, karetang makanita. Case to Iti case mo ba, po siya. magtindahan mo bang yelo? Or pota ating ka pang alwa? Pota ating ka talagang grocery? O kaya ating kang sari-sari store? Yan. So, Tsaka kung halimbawa, self-employed ka, kung ikaw ba'y may-ari o tumutulong ka sa business. Nung halimbawa, sir, itang ating ko mong Gcash, kaya ba't loload ko lang mo retang So, nung mag-load ka, so makayan. tinitreat tayo talaga as obra na kanita. Kasi ating nakamang talagang kapalit or ating ka talagang Income. bibigyan service. Katang gewa mo. Kahit na naglo-load ka lang, sir, considered ka pa rin basta... Yun pala, mag-load Diyos ka. ko, kaya pala, kung ganon, kung yung mga ganong klase ng trabahong ginagawa natin, kahit isang oras lang, so, ibig sabihin, medyo, ang makukuha natin picture dito is parang mataas ang employment rate natin, Sir po. Jello. Kasi dakal tapa filtering pati ala ka pang obra. O ti kami obra babanten kay pengari ko. O kaya masakit ko areta makanita, areta ring kaya matuan enya ena ako magobra 65 ne. So pero chu pa kang labor force. So at chu ketang age na ning labor force. Pero ila ko taya uling too old ne kanita. Ali, Sir Jello, nikay kasi retang timo, retang mag-online selling lang, makanyan, magluto lang ulam, kaya ba't deliver da karetang man order? Ita po, kaya beta o Yes, abe makanami ya po kay itang kay? obra. Abe ya kanita kay obra kasi atin yang gewa, atin yang service, atin yang kapalit. So po i-define tayo ng nanitang work. O sige, sir. Sige. Continue tayo ni kaya katampis sa biyan, Ken. Medyo interesting na yung kaya katamong karetang. Paputata na talaga kaya pinaka-highlight na ng kaya katamong topic niya ng Aldo nga ito po. Yan. Okay, so Ken, atin pati sinabi tayo natang concepts and definition tamo keng LFS or labor force survey. Pati sinabi tayo yung work, yung obra, abi ni. So ano yung work? So ini yung economic activity. Diba? Abi ni yung pagkakitaan na yung kapalit. Pwede yung bayad in cash, in kind, or in any establishment, office, farm, or nung nanay may itang piluluban mo. Pwede yari kayong private home, di ba? Example, katubaleya, kasambahay. So, atin niya pa mo ring obra. Or any activity done by a farm operator sa kayang business or atin niyang kapalit. Tapos, atin niyang category kanta, work for pay. So, atin tamong category, anong klase ng work for pay. So, ito rin babayaran tamo. Katang aldawan, magkano kang babayaran, monthly, quincenas, data rin sa Olo sweldo. pong payment na kanako, Sir Jello, dinenana ako mo metong kabanayab, Yan. yes. So, palitan tayo, atin niya pa rin kanita na work. So, kasi atin niyang pemalit katang exchange labor mo. Andiyan nga po pera, makanya nang bigyan na Tatanggapan tayo as Abya siya mo po yes, eh. po. Pwede ta karetang kasama ko or mamupol. Opo. Di ba? Alalang pamayad cash. So, ating kang party katang pinupol na. So, dinana ka na duwang kaban. So, balang bayad na. So, atin niya pamuring work. Kasi atin niyang palit, atin niyang exchange ng labor. So Atin kaya kang biya gewa. po talaga itane. Yes po. Atin niya pong obra kanita itane, sir. Yes po, Maka nano Captain. naman, Sir Jello, nung itang pangunakan ko, sasawpya mo keng tindahan. Sasawpya mo, pero kaya babayaranan. Atin niyang work kanita ita. Pwede yan rin po ating work nung talagang sasaw yan atin mo, atin lang sari-sari store. Pwede Opo. yung helper kanita. So, pwede nung karilang imana, atin yung business o atin yung sari-sari store.
And iya sa South, pwede yaring basta at you ang 15 and over. Kasi Sir Jello, ning kaya war mi usong yan itang kahit ang online ni Online. pa mag-aral na itang potang yang maka-online ni nga yang magbantero ko ken tindahan. O baka naano ya po kanita ita, consider ya po ba nga ating obra So, kanita hindi ita? na tayo pa atin yung kapalit talaga natin niya o kaya sa South kitang negosyo da Opo. atin niya pamuring work. Kahit na po wala yung bayad, kasi, sir. sir, sa Work remarks without pay. portion, doon ikukwento ng enumerator kung paano yung setup nila. Ayun. So, inaano lang po natin dito, sinasabi lang po natin dito na kung ano-ano po yung mga kasama doon sa mga pinag-uusapan natin pagdating po sa work, ano po, diyan ang ating obra. Pota kasi kay si Pandarin kaya katamong alawang pagka work, kitang mumunta ka kayong opisina. 8 to 5. 8 to 5, mumunta ka kayong opisina or kitang pipagobran mo at magsweldo kang cash. So, ito po balo, atin pa pong, maragulya po definition ng work. Pagka sinabi tamo pong work, andiyan may tumupo ka ng oras, may gobra ka, kay ba't ating kapalit, itang kaya kang pegobran. Exchange of labor. So, considered na ka pong employed ka nito, ating kang obra. Na po, medyo maragulya pong kain very broad ya po itang work. Nyapin po, mamiya ko pong karetang different example, sang senaryo. Na po, bakit tayo, tindihan po rin kaya katamong listeners, na alwa mo po itang 8 to 5, nasa opisina ako. Hindi po yung ganon, di ba? Kahit na simpleng nasa bahay ka lang, Sir Jello, magkakaroon ka ng work, Yes di po, ba? basta atin yung kapalit, ating kang BBS service, ating kang transaction. Okay? Sir Elvin, yung sa experience mo, ano-ano yung mga na-experience mo na kasama dun sa work? Dun sa ano? Meron po akong na-interview dati, nagtitinda silang fishball. Kasama yon. Yes po. Kasama po yung- Self-employed po kasi sila. Okay, ano pa, sir? Halimbawa naman yung sa nagtatanim, yung bayad sa kanya yung parte doon sa ani ng lupa. Halimbawa po yung Sa mga farmers. farmer, Ah. yung farm laborer Yes, siya. sir. So, kung halimbawa hindi siya binayaran ng pera, manok ang binayad sa kanya, Sir Jello. Pwede pa naman kasi atin yung exchange of labor. Okay? So ito po yung muna tang work for pay, atin yung bayad, di ba? Okay. Tapos atin tabang kadwa na work for profit. So sana po retang work profit. So sana retang ating tinda or ating self-employed, Small business, sir. small business. Nung halimbawa, sir, tangkay, Tapos sinabi ng magtindayang fishball, work fee pa mo rin kasi work for profit, self-employed ka. gagawa ko mga retang Basan. accessories. Okay, tang basan, makay manay yung trapo, basan. ayan. Pero yun naman po regular, baka nito. So work for profit siya pa mo rin. Pero kung nanme, atin niya bang obra, niyang milabas sa Paramingo. So nung migyas siya, atin niya pa mo rin obra. So, andyan po nga mo, ginawa kong basan ngayon, lapang misa, di ka retang basan, sir. Andiyan ka lang pang misali, pero ating kapag obra, yes ka pa mo rin. Okay. So, ano pa, Sir Erwin, doon sa mga experience mo, doon sa mga work with profit naman, aside doon sa nagpipisball, ano pa ba yung mga kasama? Actually, sir, marami kasi ang sa sample natin, usually lang po, may bayad sa office-based ganon. Oo. Mga teacher, mga professional, mga BPO, ngayon marami ng online seller. So, Sir Jello, kung vlogger ako, Matik kang atatanggap, kapalit na nitang service o gawa mo, so titreat tayo talagang as work. kung halimbawa vlogger ako, tapos, may compensation ako na nare-receive from YouTube. Yan. Yes, sir. Mag-yes pa rin tayo kasi meron kapalit yung ginawa mo. Yan. May exchange of labor. So, titreat natin siya as work. Okay. Yan. So, Andiyan magpatula ka rin, ating kang subscriber, tapos ating kang income, nalulob. Ating yung BBAing YouTube kaya ka or nung naman. So, ating yung obra. So, classified na as, tanggapan tayo as work. So, imuing burimi mo pong paltoken na talagang, naman po itang kaya na bumunta ka kayong opisina, andyan kayong kamo pong simpleng bale mo. Po balo, itang kaya kayong gagawan, considered as work na ito. Nung magtinda kang yelo, Sir Jello, di ba? Excuse. Nung mamirito kang, magluto kang ulam. Kaya kabat, ating kang malating kaldera kayong ngarap mong bali, kabat ating yung ulam, magtinda ka. Work po ito, na po, kayabe po ito, kasi nung etala po yabe rin makanya na klaseng obra, luto po na mas mata siya po yung katamong unemployment. So, maka-alarma po itang makanito. Yung importante po ka rin, yung ibilitam, basta ating kang pagkaabalahan at ating kang pakinabang ikwa, sweldo in exchange of your labor, itang kaya kang pagal,
So, work ka po yung considered tamo. Tsaka Sir Bon, yung kapag sumasagot po sila sa mga enumerator, Yes. hindi po namin dinidiscriminate yung trabaho niyo. Oo, ala pong makanita. Wala pong, tandaan po Wag po natin, kayo mahiya na wag po sabihin kayo, yung tunay na yung sumagot, occupation. yung, Example, kung sabi na, makipaglabada ko, Aldoldo. So, yes, yan, tataga ba talaga yan na as work kita? work in private household. Yes po. kaya po, ay lakman po kasing pegaralan. Ay, ala po kitang pegaralan yan, po. Basta bego, bra. Basta may gobra ka kasi po about labor yan po yung kakatamong survey kaya nga po kaya kukulitan da kayo talagang wala na yung utang na kanan din sinabi ko wala nyapin po pipiganda kayo nung puta ning kay din kalawa po kasi puta bulada Istong pepal to ang alalang obra sir na balada atit tamong bibye. manikwala po kayong 4 piece. Reta mo kanita. Opo, ali po na po kaya po mami we are not promising anything. Pangaras po kayong survey ming makanita. Bawal po kaya kami tang makanita kasi ala na kami man po talagang ibiye Hindi obra natin kaya mandate yung mamigay ng ating kanita po kaya ayuda. na. Nung kukot na nyo kayong makayan din nyo kayong obra Sir Jello. Yes po. So ito, yung gumamit mo naman po kanita, tang pagkalwal na nining result Yung mo. data. Yes. Yung gumamit kanta, example, rep policy planner, o hakidala retang alang obra. So karakal pa lang alang obra, karakal pa lang alang obra kening lugar ay ne, ketang region ay ne, kening province ay ne. So aning gawa na, sa retang policy planners tamo, ilan ang gawang paralan para muntala ketang akakitan, nadakal pa lang alang obra. Sir, kayo po bang survey ay ni makaka-classify la rin nung ninuretang ating income na let's say below 5,000 yung income monthly, below 10,000. Kukutang tayo tang sweldo dapat siya. Tang basic pay din na, basic sir. pay per day. Pag nag-yes ka kasi dun sa with work ka, tatanungin ng enumerator, Magkano yung magkano sweldo? po yung So for sahod example, nyo. itang aman naman na pong sir na magtinda yung yellow. Mm. So isabihan nung magkano po yung panagita na So, pag- daily. pag nag- Pero nagtitinda itong ng, pagche self-employed yan, pagche self-employed yan, tikang Hindi business, kasi- yan yung kukutang-tang Kung paano yung payment? panakitan mo. Alin na po. Ikukutang mo Ayun na po miras ka tang makanita. sweldo, kareta mo makipag-obra. Ratang ating ating pag-obran. Uwa. Kareng halimbawa kasambale, kareng pamilya, magkano yung sweldo mo as kasambale pabulan. Eta, magkano yung aldo mo per obra mo, pachelinog ka. Example, minimum na. So, dito rin kukuha ng tamo. Pero nung self-employed la, eta no kukutang detang karelang sweldo. Magkano siya? Sir Je, kukutang tala pa mo puret ang sweldo da makana. Kasi lalong tala mo, pang check taya mo ita. Nakatang tinta mo kasi papalwal na ratang industry group at saka yung katang occupation group, major occupation. Is pa sinabi na bang managerya, lawin tayo tang obra na. Kasi makadeclare na ng obra mo, managera na. Pero ita sweldo na akakitaya, alya pang manager. So ating maliketang kay tam. Ito yung pang-verify tam kanita. So tatanungin si enumerator nun, sir, no, bakit ganito yung sahod na binigay mo samantalang manager siya? Yan, manager siya. yan. Ganun po yung- So, Kitang kay makanita Mga pag-aayos ng data. Yung kakayan mo po kanina, sana tang sumagot ng tapat para sa serbisyong tapat po. Tang kaya po tapong maging tagline miya naman po kanina sumagot ng tapat para sa serbisyong sapat na kitang kaya po. So kung istuya po kaya kayong bingye datos keng PSA ustula po retang services sa ibiya na po ni kakatamang gobyerno kasi magbisa po yung gobyerno tamo karon ni pong datos sa kakwa na po ng PSA na po. Sir Jello, nano na pa po rin kay. Bayo tayo palwal tang data tamo. Example, yarine, ketang enumeration, at niya pang step ita. So, atin niya pang processing. So, di ba, atin tapa mo pong collection. Ito yung interview tamo. Pwedeng may paper tamo, may interview ta kayong using ng questionnaire or using ng tablet. Tapos, atin niya pang process ita. Ita basta yarine ita. Kakuha na ng enumerator. Atin niya pang processing. So, tinisan tayo, check talan nung okay na ba retang sagot na. Example nga, sabi na managerya pero yung sweldo na makaniniya. So i-verify tayo na gawan tamo pa mag-verify. Pwede tayong i-revisit itang sample tamo ita. So pwede tayong puntalan or i-verify nung ni naman tamo in-interview ka rin. So baka kahit po Sir Jello biya na po itang enumeration period. Kukol dia pa po itang respondent Yes, kasi po. talagang be-verify dia po. Kaya po kasi pota pong pa-process do po rin kay atin detang acceptable and unacceptable kay error. gada po error po netang kay na Tsaka may factor kasi yung pag halimbawa sa paper base ka. So halimbawa na sobrahan ka o kinulang ka ng isang digit. So magkakamali na kasi yun pagka
nag-validate po yung ano sa So system. kaya may mga revisiting at saka yung verification na ginagawa Kasi yung ating example, ano. kukutang tayo kasi itang sweldo. Example, kasambahayan na kasi kukutang tamo, work for private household eh. Like example, tamong katubal eh. Magkano po yung sweldo yun? Sabi na 5,000 a month. Nga, lagyan na yung enumerator, 5,000 a month. Pero yung kutang tamo katang question tamo, basic pay per day. So, i-divide tayo. Napila niyang Aldo, nidobtang liban. Itang amount ng ay. 5,000 per day po, di karagul na So, sweldo. parang aliya pa kasambali. So, Hindi siya dapat fixed. compute tayo. Nung pila niyang Aldo Lino, example, 26 days. So, divide tayo itang 5,000 ito. Para kuha tayo itang basic pay per day na. Okay. So, retang ko-consider tamong employed Sir Jello, retang ating obra, retang ating panakitan Yes, na yes po. po. Retang ating negosyo, ating lahat ng mga obra ret. Yes. Dito pong aman mo tamong unemployed, nino naman po dito. Retang unemployed, retang, di ba, retang sinagot tamo o talalang obra. Sa patya sinabi tamong unemployed, so then retang alang obra. Pero atin niya pang follow up. Mas nakal ka follow up question kasi puri may talagang pigan. Para Wow. ako tayo, kasi po, kabutan niya tinggap ng alang obra. So, dara ka reta. Dapat atin tapang screening question. Dakala rin yung screening question na reta. So, retang alang obra. Pero, bakit alayang obra? So, tapos, pwede yung currently available for work. Currently available for work, pero alayang obra. So, pwede manaya yung result. So, deta. Tapos, seeking work, pero masyado nang malambat. Bakit mato niyang obra? Tapos, may pagalne. Di ba? So, ananing reason na unemployed yan. So, tatakot ko. Baka po COVID ko, potang may obra ko. Deta makanita. Very relevant siya po kanita ito. Yes po, kanita. Lalo na yan yung kasagsagan yan na 2020. Kasagsagan po ng yan. COVID kanita. Talagang dakala po rin may ngala ko obra kanita. To tell you honestly, talagang pong katakot din tao kanita. Yung height na po ng COVID kanita, April. Talagang March, April. Lockdown ikami pa, po, kami talaga kanita. Usually lingwal sir kami. na trap doon sa ibang province o kaya nung umuwi wala na silang trabaho. Oo, yung kanita talagang kami po anta sinugod kami. Miya po tiknangan ng LFS ini kasi importante ya po ini po request na po ni kaya kaming national statistician si Claire Dennis Mapa na talagang kumuha ng tamang data during pandemic. Mas importante, mas kailangan natin ng data. So, andiyan po kay kanita pero talagang may bagsak ya po yung kay kanita na employment rate tamo Yes kanita po, sir. kasi talagang, dahil may lako obra. Wa. Tapos ala talagang transportation. Opo, di ba? talagang kaya. lockdown yan. So, may approbatan na magkaroon tamo na monthly na LFS. Paritang monitoring na po siguro na po. Makakit din, magbabaya ba o magkas ulit, makanita. Okay. Sige Sir Jello, ano lang pa rin Tapos, kahit ano pa update? itang unemployed? Di ba itang ketang taxonomy tamo? So, pwedeng tatakot siya keng COVID, niya, emanton obra. So, talagang manwala yang yung balong obra. So, pwede pa na, o kaya manaya ko, o talagang obra, manaya ko katang in-interview dako, milabas. So, manaya yan. So, pwedeng temporary masakit yan. So, pwede itaing unemployed. So, pwede din masabihanan na waiting for rehire. So, manaya yung aus, karetang pipag-obra na dati. May endoya po makanyan Yan, ne. may Kay mat endoya. ngani Ala na man yung yang obra. ma-recall yang ulit ne. Unemployed yan. Unemployed ya po kanita. Tapos, sa titapang papalwal ka rin na underemployed. So, ipapalwal tamo ka rin data tamo keng labor force at tamong employment rate. So, pilan lareng percent, pilan lareng ating obra. At tamong percent daretang pilan lareng alang obra unemployed. At itapa kenin na underemployed. Underemployed mo rin na po sabihan. So, employed yan. At Employed atin niya siya pong po. obra, makanala po kahit i-definition na po nitang underemployed sir. Underemployed tamo, re-refers tayo, karetang sinagot na ating obra. Pero, kutang tayo ating yung obra, yes, may yes yan eh. Opo. Tapos, bisa ka bang may dagdagan na additional na oras? Reta pong sinagot na talaga mag-express na nabisa ko Bisa po ka yan pa. Yan. Bisa ka ba may dagdag? Palagi ating mumunang tanong ating kang obra, yes, mag-obra, Opo. kuha na. Tapos ating tapang follow-up question kanita. Gusto niyo bang madagdagan ng additional? Bisa ka pa bang madagdagan yung oras ng obra mo? Kapag big yes ka rin, so automatic na underemployed ka. Kasi bisa ka and menton ka pang aluwang obra. Extra income Ating kang ways na menton ka pang aluwang obra. So, wala po rin ang underemployed sa Yes yes, po. Itang gulamit ang para kay pansarilidad nakulang pa itang Example, pamag-obrada. sabi ng 409, example na po, Well, 409, minimum ko mo sweldo, pero kulang niya. Employed niya, pero
Tapos mantong kong obra, bisa kung may dagdagan ko pang panakit. Banto ko pa sideline, ana. So, deta deta mo makano kayabe la pureta. Yes Kartang po. underemployed. Lumubi sir. kitang underemployed kanita. Pero lulub nitan data na as employed. Tapos atin tang separate na underemployed. So pibilangan tala ka rin retang unemployed, pilan lareta rin bisa pa or manton pang alawang obra. So from Bidagdagan. the employed, akakitala mo rin po karon datang underemployed na Yes po. Yes po. Na atinong obra pero bisala pang mag-express la pang Bidagdagan desire panakit ang oras. na madagdagan ng karelang obra or may ka-sideline la na Sir Jello Yes, kitang po. kay makanyan. Nya pala tingalwa ni kay office work la bestra la ring abak tapos po tang pangahulida Magluto la pa. Magtinda. online la Online. makanyan Yeah. netang pamain po makanyan netang makanyan na So data reta talaga bisa pang midagdagan oras or midagdagan panakitan. Sir Jello, maging basihan niya ba itang sweldo kitang para makonsider yung unemployed? Aliya po. So itang sweldo ko kutantaya mo pam-verify mo ketang obra na. Opo. Nung acceptable ya ba ketang obra na. Kasi ako compute tayo baka aliya ing kukunan ta kasi basic pay per day. So nya pam-verify tayo mo itang sweldo na. Nung halimbawa mo po yung sasabihan na, ay tsa 200 kumingaldo, pero kitnan me, bisa ko pa pumidagdagan na oras or another alwang Express ya. alina po na. So, may kanita, ay 200 kayo mo po sweldo. Aliya pulong ketang underemployed. Aliya related ang sweldo na ketang underemployed. So, iya po pa, Kasi iya sa po ba siya? mindset niya, okay na sa kanya yung 200. Pero nagre-reklamo siya na 200 lang ang Oo. sweldo niya. Yun, mag-yes dapat siya no, na gusto niya pang Nung Bisaya may madagdagan. dagdagan obra. So talagang dapat sir itang Kutang willingness na mag-express siya talagang tanong ating pangobra na. Pwede naman eh, sir. Wa. Kaya Extra meaning income. to niya. Mag-yes meron siya pa kasi question doon. Underemployed Are siya. you At willing po, to- halimbawa sir, sinabi ko, tsa 200 kumingal do, bisa, kitna na akong sir, bisa ko pa pumiragdagan obra. Tanong ating available, why not? Yun. Consider na ako tagatang underemployed sir? Yes, o yes ano? po. Tapos, bisa ka pa may dagdagan oras, bisa ka pa may panakitan, tsuka kayong minimum, yes po, bisa ko. So, underemployed siya. So, At yun yan naman nag-express necessary siya. meaning na Ah. dapat atinin eh, sir. Andiyan Pero- kalaya pa plano na pa. Tanong yes. ating na kay but pero merito na ko man po na aliko na. Ayan, Kaya biyak pa kanta alin sir. yung kanta. Tapos, example, sabi na, yung mga babae sweldo niya. Wow, 200. Okay, 200 ko mo, okay na ako yan, nakabisang man to na obra. So, kita yung employed kanta, alya underemployed. Tayo gagawang basis lang kayang sweldo. Okay. So makani tayo po talaga yung pulayinan ni kaya kaming survey na po itang alapong basihan kitang kay na Basta-basta papalwal ing employment statistics, underemployed, at saka iratang kakatao. na puburi sabyan malati ka sweldo, na kaya biya karatang employed. Na puburi sabyan na maragul ka sweldo, ika mong miyabi kitang employed person na po. Gana-gana po, kaya biya po kayo talagang lalaben mi lang ang puren yung dato sa red, talagang bayo kayo po magpalwal data or result dara pong survey mi talagang pakahimay-himayin na daw po rin. At saka, yan-analyze no pong masalesen kaya Yes kami po. central office o bayo no po kayan na po. Sir, kita kung kay, detang unemployed, for example, unemployed dyan po niya, detang king metong area, ma-survey natin po ba, for example, na laretang profession, daretang, Yes, or dakal na rin alang obrang makakuha la retang, di ba, kitang socio-economic po karon ng demographic characteristics da. So, bayo ka mangutang kitang obra, may kutang no reta. Opo. Nanoy tag demographic bawat member kung kutang tamo retang age da, kapila ng banwa, Opo. nanoy marital status na, nanoy ayari na. Opo. So, ako kuwata ni. Tapos, nanoy pa itang preview sa obra na, may capture na lang kanita. Sir Jello, katang pangaros katang kain makanyan, kukutang do pa pura tang members of the household, na katang kain makanyan. Yes po. Para na, o taluan na mo pura tang ating obre lang ating... Kasi example tamo, 'di ba? Bibilangan tala pilan laretang 15 and over. 'Di ba? Retang ketang capture tamo na labor force tamo. So dapat retang 15 years old at itapang kutang karatang employment statistics tamo. Retang magobra ka ba mento ka bang obra, ala ka bang obra o talahang obra data makanita. So ganda-ganda ng member. Kutnan la po katang... Yes po. po, alwa po... Alwa mo itang pamuntukan mo, Alwa mo po tang data mo pong... Head na ning O data mo po ang ating obre, lang mo po ma-interview. aliya po, Ali, aliya. Kaya nga nililist Ganda-ganda. muna natin yung household members. Tapos doon siya ititrain kung sino yung 15 and above. lahat ng 15 and above, yun lang ang tatanungin dun Katanungin sa mga labor force. atin yung obra or alayang Alayang obra. obra.
At tinoala, Ah, makutang lang po makutang kita niya kain, pa mo rin po. Okay, so talagang alaya po talagang lusot na po. Talagang makani tayo po kabusising kaya kaming gagawang survey pagka pangaras po kayong labor force. Kasi kami po bisang magkamali, pangaras po kayong makanina, kami po magpadalos-dalos ka rin kaya kaming census result or survey result na po ng LFS. Sir Jello, sige po, nanon lang pa po Tapos- tayo. Ninuhan po rin kayabe, ma-census dapat o mayabi katang listanan ng survey. So, deta pong membership tamo. Example, ketang pamilya. Nung dinoretang mo muna, rin puputalan tamo, identified no rin lagyud, ang porang address, di ba? Opo. Kasi may gamit no ketang census tamo. So, ninungan, gana-gana bang atsuka rin na makatok ng iyabe tala. Example, ating pamilya na apat la. Tang metong naman may misita mo, yan. May misita yamig, bakasyon niya nga Duangaldo, abe tayo ba ke as member? Opo. Abe tayo ketang listahan. Tayo po abe kanita kasi chuya po Atita katang mo, at the time kat- of visit yan. chuya po karin na Sir Jello. Nung may misita mo, ali tayo abe. Kasi atita mo na concept and definition, nung ninura dapat detang makayabe mo ka rin. So, dapat retang talagang makatok ng karin na member. So, ninuretang makatok ng karin mo muna household, di ba? So, ketang household, example, ketang definition na ng household tamo, atita mo adong criteria. So, ketang household, pati sinabi tamong household, dapat amit ni ini. Sleep in the same dwelling unit, matutod ya ka rin, ketang baleng sample tamo. Karin niya po matudtod. Nano ya pa po itang Itayong mo muna. kapangadwa. Tapos tagkadwa, common arrangement, preparation, and consumption of food. Karin niya mamangan. Nung example, mamangan niya mo, pero yakini matod. Ay tayo abe. Dapat amit no retang andong areta. Ano mo pong halimbawa Sir Jello, dwaning aldo matudtod ang pong mamangan ka rin. Pero ya po taga ka rin. Kaya ba may po ba? bakasyon niya mo. So ali tayo abe kasi dapat reta mo pa-check tayong family naman at ang atita mong cut off ka rin. 30 days mo muli ketang pibale-bale na. Nung may misita ka mo aliya abe. So atita kasing cut off. So imo na po sabihin Kapag Sir. ka nagstay ka na ng 30 days doon sa household na Makapture yun, na ka. kasama ka na sa household na yun. O kaya So, sinabi na, kini na, diyan kadatang na pa mo, napon, kini kutok ng 2 months. So, miyabe, kasi titang cut-off na 30 days na dapat at ang sample. Tapos pag na-sample yung household niya doon sa pinanggalingan niya, mawawala na siya doon. Yes po. So imo Kasi na po 30 days sabihan, na wala. imo na po sabihan itang household data. Pagka naman ganagan distant mo kitang baleng ita. Ali. Ilista mo kitang Yes. Kasi atin tapang capture ka rin. Nino ba dapat ding ilista mo. Mo muna retang permanenteng makatok ng karin. permanente mo. Mama ko. Yan. Tapos, o kaya nung mama ko, yan, mumuli ya. Diba? Example, mag-aral ya Angeles, taga San Fernando ya, mag-board ya. Pero weekly mumuli ya. Abe pa mo rin kanita. Sir Jello, detang makabro do di lakaya kasi yan naman ka rin makatok ng. Yan. Kareta namang makabrod. So, yan. Masanti niya po. Nung iyabe talabaretang OFW. Waretang kasi Sir Jello, wala na yung kitang nung yung pagbasihan tamo Sir Jello, karin niya matutod, karin niya mamangan. Ito makayabro, yan naman karin matutod ang pong mamangan, sir. Miyabe, yapa mo rin po. Tangnan din, datang mo kasi kay Pilipinas, di ba? Itang dapat 30 days, babalik ka. Ketang pibale-bale mo. Tapos, pati naman OFW ka, at tamang cut off. So, dapat 5 years, kalako mo, or from the date of last departure, babalik ka. Sabi na, kapunta tamo ngayon, example, na nung bulan, March, may kuya niyang January. Pero balo mo, may balik ya after 2 years. Abe ya pa mo rin. So, within 5 years, dapat ibalik ya. po niya. So, abe ya itang OFW, member tam ka rin. Expected, sir. Expected. Pero eta niya kutang kayang obra ka rin. Hanggang mo kitang indicator na as OFW. Mag-i-skip na kasi siya noon. Pero Sir Jello, nung halimbawa, maka-stay na ako, mag-abroad na ako, 20 years na ako keng Saudi. Kaya biyak pa ba kanita? Nung mumuli ya, nung halimbawa, Opo, regular din every mumuli 3 years, mumuli ya pong kay. Ay, ta. Magbakasyon niya mo pa bulan. Miyabe ya pa mo Pero rin 20 kasi. years na po makakaya. Nung pibalik-balik ya, tapos ala na ay naman dual citizen, tapos kaya niya talaga yung permanente ng Opo. tuknangan, mabilang niya pa mo rin. Kasi regular link, ang cut-off period tamong 5 years, makabalik ya every 3 years. So yes pa mo rin na, abe yung membership tam. Adyang atin ako pong aluang pamilya keng abroad. Nung alibaw, talagang ulyan me, At di ba po, ating kong pamilya kay Pilipinas, kay ba't mumunta ako Saudi, kay ba't ating ko naman pamilya kay Saudi, makanano lang po rin ang pamilya kay Saudi kanito. Yun, makapture ka pa mo rin kayo ng Pilipinas, nung itang pamilya mo kay Pilipinas, ulyan mo lang within the 5 years. Magbakasyon ko kay, makanyan, pero tanggap na naman ng asawa ko na atin akong So, asawa. dadaretang complicated na kaso. Pero memorya pa mo rin kitang household Sa na. household. Kasi mumuli pa rin na 5 years.
O makanano naman po retang kaya katamong balikbayan na kay. Katang balikbayan ta mo Family member na na kay. duwa kay na American citizen na Uwa, Canadian citizen retang na. immigrant sada, sir. Eta no po yabe kasi citizen na po ning bansada. O bakit po itang metong kayabe ya po itang OFW? Itang OFW kasi ing permanente ng tuknangan kiniya. Itang ka rin may nikuha talagang permanent residency na anya ita no po captured. Pero kung dual citizen la, sir, for example, Filipino Uita. citizen la Yan. plus American Ngayon citizen. nung mumutaya kay Pilipinas para magbakasyon mo karine eta na capture kasi tintamo Kahit na Filipino citizen niya pa rin, sir. dual. Dual niya Yan. po. So sabi Hindi, na i-remarks na lang ng enumerator, dual citizen. So, dadaan naman yun ng validations. pero pati dual ne karine kanita eta na So capture. napupuri sabihan gana-gana nga chukeng bale, miyabe na po atin tamo atin pong pang atin capture. tamo tang criteria. Tsaka yung mga ba? border- Dito kaya tayo po talagang concepts and definition na ni kahit. So, baka niya po kasantingan na po ning survey na po ning or censuses na ning PSA kasi tutuki kami po religiously katang concepts and definition. Nandiyan po sabihan da rin alwa. O te may yabi na kita yan na. Tapos bayo tamo po lulwal, bayo la lulwal ray ka Yeah tang po. field enumerator. Mag-training la talaga rin. So anjang regular ya pong survey, mag-training la pa mo rin. Wala po patugot sa training. Ni kaya po maka. Pero kailangan niya po kasi, kailangan niya po kasi talaga mag-training. Lalo molde nga anak nung ela po mag-training, mila po palwalan. Tsaka sa training, sir, as much as possible, kung ano yung question sa questionnaire, yun yung itatanong. Kasi baka naman kasi mag-iiba Magiging yung bias kasi yung ano niya. magiging itang line of questioning mo, itang nung makanano men deliver itang question po itang answer, decide tamong answer dapat kuha ng kita kay alwaying akwata mo. Iba yung makukuha natin, okay? So Sir Jello, sino-sino po ba yung mga household members na kasama doon sa family yung mga ano? Kita pong membership tamo dapat Membership. mamumuli ka, di ba? Mo muna katang household dapat retang adwatang criteria amit no Uwa. tang matudtud at saka retang common arrangement and preparation dapat atsuya ka rin. Tapos as membership naman, so dapat atsu ka within 30 days katang pa mag-visit tamo. Yan. So dapat katang 30 days nung atsu ka abroad naman, so dapat 5 years makapagbalik ka from the last day of departure. Yan. Okay, so ating katapangkayan ang konsepto, Sir Jello, nanda pa rin So, api na retang major concept tamo. So, ikwata no retang employed. So, dapat retang ating obra. Anong obra? So, pwede lang makipag-obra ating lambayad, di ba? Or, pwede yaring ating obra, retang ating business. Business. O kaya retang Self-employed, ano po self-employed. kareta? Okay. Retang magtinda, di ba? Mag-banana queue, maglaku, self-employed ding house. So, atin la pa mo rin obra. Diyan makipamipi, employed la pa mo rin deta. So, mag-obra la kayong private manicure, household. sir. Yan, self-employed la pa mo. Self-employed la po Ayan. reta, retang makanta. Gagawa kang sapatos, yan, mangay kang payong, rata maglakad-lakad. Mag-ihaw-ihaw Peddler. kay Yes. daya, datang bitukang manok. Mag-barbecue. Ano yun, sir? Employed po, sir. Yan. So, self-employed la kanita reta. So, atin tamo, ausan na, retang class of worker. So, deta rin class of worker tamo, 0, pati gagamit tamo, retang private household. Magobra, laketang metong abale. So makaklasify la naman Yes po po, reta atin net. tamong class of worker na gagamitan. 0, pati, class, magobra, makipag-obra ya, yung sample tamo, ketang metong nga private household. Tuma po yung kasambahay tamo. Yang kasambahay, Okay. yaya, datang nani, data. Nung cookya po makanta. Nung Kaya tagaluto abiya ya po ka ta. rin, abeya ka rin. Okay, karatang class 0 na po, class of Tapos, worker. in 1 naman, class of worker, tindang class of worker na 1, work for private establishment. So, reta rin makipag-obra na ardawan, data. Kareng kumpanya, kareng opisina, data. Okay, so, Regardless of hours work yan. Yes Basta po. doon ka nagtatrabaho. O nung po kayong kumbali magobra, sir. so Makategorize ko po ba katang pero work for example private na establishment. example mo talagang obra pero ating kang kumpanya piluluban, Opo. work for private ka pa mo rin. Diyang work Pero from maka-work, home po. maka-home base ka mo kanita. Work for okay. private ka. So, kaya na po, medyo mabusisi yan. mabusisiya mo po talaga. Dakalya po talaga ini. Yapit po tang kailangan i-train nila rin nga anak. Pumalyaring metong ayaldo, 2 days sa talagang training may pagka LFS sa kumakayan. Then po ngalawang survey talagang 5 days, 6 days na Yes po. po, Nung ating depende pa po pong kitang weeks, kaya. yan. Depende po kitang survey. Yan. Tapos yung kaya mo naman na nano pa class of Code worker 2. Ito magobra kayong gobyerno. Tetang kay identify no talaga na balutano man tabi barangay captain, then Red. barangay official, then bantay bayan,
Tsaka sa national tayo, PSA. Sa national government at saka sa local government, sa mga LGU na ano. Yan. So, Tapos sa tintamong code 3 or class of worker na 3. So, deniretang self-employed or own account na. So, reta rin mag-business or atin lang, ala lang sariling boss pero atin lang. Atin lang pipago brand. Wala Karela siyang mismo. ano. itang, Wala siyang boss. Wala siyang atin boss. lang business talaga. Kanya Naratang yung ilaw business. talaga may kikaya. Magtinda, yan. Datang sari-sari store sa Jello, pwede lang pura ta. Yan, Consider lumubiyet lang kung na ano as data. self-employed yan kita. Nung halimbawa, sir, Pero yung sari-sari store, sir, pero pachetin na kang babayaran. Atin mo, grocery. Atin na kang babayaran na tao. Atin kang alba ko cashier. kung kay kanita kategory. Yan, magalwa ka kategory. Pachetin ka metong babayaran. At least metong babayaran Na na empleyado. empleyado, employer na kakanita. Class of worker na poor. Pwede kaya pa, sir? Okay, sir. Sige, sir. Yan. Tapos atin tapang na class of worker. So, nakalarat ang katamong class of worker. Di ba? Atin tampor nga. Di ba? Tang employer. So, ila atin lang business or atin yung tatal ng tao. Diba? Ito yung At po, sir, nung presidente ko kay Metro Kumpanya, Yan. kita akong por kanita. Nung, employer. Opo. So o pwede kaya, nung bandi, ate mo, akong may kibandi kang McDonald's, Ah, makanyan. So ikaw, nano ka kanita, nano yung work for private. Itang- Nung babayaran da ka, nung ating kasweldo, work for pay ka. Pero nung ikaw may kabandi, ating ka-empleyado, employer ka. So, kita akong por kanita. Yes po. Pero nung ato, halimbawa, sa Jello, bulan-bulan natin kung tatanggapan na dividend kita. Dividend. So ikaw ay manager na kanta or kita kang work for private nakakanita. So, kita akong salary. Kasi ating kabab tatanggapan na sweldo. Ating yung kapalit. Dividend eh. Diyan Dividend ikaw- dyan mo, sir, naman sweldo. Diyan nga, halimbawa, ikaw may kabandi kitang kumpanya, pero chuka kitang payroll, work Uwa. for private ka. So, Kasi bali, tika happy sweldo. pa pera compensation ko kanita Yes, po. as owner ng itang may kaya Yes, ng po. company. Okay. So, Tapos, at itapang adwa, itang work with pay in own family-operated business. So, sabi na, ating kang grocery, ating kababayaran, pero itang anak mo or member mo, magobraya ka rin na babayaran me. Tapos, kesa aking kumakang kumakang alwa. alwa Yes. tao, yung anak Yeah, mo na anak yung mo na, magobra. mo Yan yung mga working owner natin. Isinisweldohan mo yung anak mo. Ne. So, ito yung, tang anak mo kanta magobra, yung kayang class of worker is 5. Tang work Okay. with pay in own family-operated farm or business. Medyo Tapos, ating kading baka 6. yan, Itang 6 naman, ito yung kaya mo work without pay. So, ating kang grocery, ikang magtinda, ikang magkashier, pero wala kang bayad. Para sa me. So, ito yung code 6 tamo. Pero ating kang obra. Yan. Blam sugo ya mo sir makanyan libre ka mo, yan. Pero kaya kayo itang business. So, work without pay in own family farm or business. Okay, So, blam atin sugo ito. ya mo ro makalunos na marugo itang Pero anak ito, atin yung catch. Pero nung ano bawat Sir Jello, ditiyan ang kayong allowance. Magaron niya kasi No, eh. example, allowance, nung itititit may as bayad, so palitan may katang 5 kanita, mag-code 5 yan. Pwede ya kanita ita. Nung, alimbawa, As bala mo payment, as bayad na. Kitang Wala mo kaya. aldawan Okay. yan. So, medyo lalalamin kaya katamong pisabihan kaya ng LFSI ni medyo malawak kaya pala yung sakop na ni Sir Jello. Yes, Kaya katamong kay obra keng PSA. So, atin tamang pang kaya, nano la pa rin kaya So, ito po, palwalta niya mo po itang result tamo na kompleto anyang kapilan ni October. October di ba 2021, sir. Yes po. LFS. So, kasing November, December, tsaka January and February. Yung February on process siya pa po. Okay. Yung January, national yan. Pawaratang November and December, national. Wala tamong data na regional level or National kaya mo, sir. Level national. yan. So, yung labor force tamo anyang October 2021. Pero yan. Yan. So, Akin yung taya. kaya tamong employment rate is 92.8%. So, ano po yung rin nasabihan nito, So, sir? Nung kareta nga 92.8 15 years kitang old kaya. na retang may Sir, kay tayo na, makakaya. Yan. So, Bakit itang natin 92.8, kaya retang 15 years old, di ba? May capture na la. Ninureng ating obra, retang migies ating obra, 92.8 la. So, ibo na lang po sabihan, nung 92.8, siyam bawat apulong sample, makanita, ating po, obra. ating obra. Kasi di ba, ditakya mo kita pang capture tamo, at least may obra ka, metong oras. Kata milabas up para minggo. Okay. Yan. So, inanuyo. Meghangya po ata, ne? So, paninayan tayo po. Yapin po itang labor force survey, Yes. result na po niyang October 2021 po yung kaya katamong
Bakit na po? Tapos, syempre, itang katamong unemployment, ita ng 7.2. Kasi, mahinos niya mo itang katang 100% na itang 92.8. So, 7.2 itang katamong unemployed. So, king analysis mo, sir, itang 92% na ning employment, matas na po ita o... So, atin niya pang gawa, di ba? Kasi medyo atin tapa kasi yung cases. Tapos atin pa talaga na may nang alang obra, may nang business. Na Pero in times of pandemic po, Pero niyang normal, so pabaro, yung average time talaga is Kenya talaga mamunta 90 hanggang 94. 92 na hanggang 94. 84% okay na po ning kaya na Uh-huh. employment. Pero itang 7%, sir, napalagay mo, So, kitang itang 7, analysis mo, ayan, kitang kaya. kaya tamang analysis dapat, pero yung kaya tamo kasi, dahil pa menyara, tapos alipa talaga, gana-gana, na menyara is memoklat na. So, Okay. dahil pa talaga na alam obra. So, still, bula mo, lulto, since 7% siya pagkakatang unemployment, at yun pa talaga itang epekto na ng kain pandemic. Atin pang tatakot, atin pang mamuklat, or atin pa talagang may habawi, may manyarala. Datang mga lugila, sir, di ba? Kasi, banway binilang tao. Kasi kaya kalan, kaya magpunta tamo ka rin dalan, dahil pa mo rin pakasara, di ba? Ratang dati mong masikan, bala mo masikan la dati, pakasarala pa mo rin yan. So, atin niya pa mo rin effect itang kanita. Okay, so, at itapa po bang kaya? So, okay na po ba yung kakatamong So, kaya? yan po yung kakatamong, dita ka pa mag-explain, nung makanano yung pong mekwa yung kakatamong paratang definition, ano po yung meaning da po rin employed, nino po ratang akakwa, nino ba rin in-interview tamo. So, yan po yung kakatamo na makanan lang mekwa ratang listahan dareta. Opo, bakanta po. Ida pong purpose na nang pong pisabihan mingeni, bakanta po, pabalo mi karing kakatamo. Again, karing kakatamong listeners nung maging respondent kayo po kayong future survey na po ng PSA or sense nano mga activity na deni pong kaya kaming kaya nga rin talagang dinalan na po talagang kay statistical method ang pong retang kaya na po retang different testing at test do pa mo po rin iba do po kay man po kabud-kabud na kay na may pili kayo. Yapin po, kayo po magtaka. Although okay mo po ito, kayo mangutang kayo, it is very understandable for us na magtaka kayo or mangutang kayo. Yapin po, ganyan pa i-explain mo na kaya kayo. And then, we are also seeking your cooperation po na kareng ganaganang kaya kami pupunta lang na sample respondent, kareng kaya kami survey, na sana po maging cooperative tamo, makibat tamo po, kareta pong statistical inquiry na po ng PSA. Kasi po, importante, ya po ulitan, kaya po, importante po kayong PSA, ita pong kaya kayong maging sagot kareng statistical inquiry na po ng PSA. Kasi, kalupa na po ni sinabi ng Sir Jello, kaya ni magamit la po ring datang malibatan kaya kayo, kareng kaya para gamit na yung kaya katamang gobyerno, para create la pong program, data pong policy making at saka itang decision making na po ng kaya katamang gobyerno patungkol po kareng ganaganang kaya panda po rin tao kayong Pilipinas na po. Ito, yung benefits na po nini ay po direkto kaya kayo nung ali, pangkalahatan niya po talaga. Na po ito pong direct kaya na po benefits na po datang bibiyayo kaya kami. So, Sir Chris, I believe magbibigay ka ng update sa ating mga sa national ID. Sir Jello, yes. Okay po. So, dahil po salamat. So, ngayon po kasi atutok tayo or alapit tayo kareng makiramdam tamo. Yes. Nung nano po yung gamit na. At saka nung rin niya pigamitan at saka makanano yung may akwa. Tsaka importansya na, Sir Jello, diba? Bakit tayo kukuha na at bakit tayo mag-survey, tapos ratang alwa-alwa pang survey na ning PSA. So, dapat po alita-tatakot. So, data pong kakatamong privacy or confidentiality, masasecure naman po data alata talaga na apapalwal na individual na itala ba-violate this, Sir yes Jello? po. Kasi dahil tamo talaga kami po mismo pa siya mag-training talagang regular po yung training, sasabihan mi tala mo po karetang ganaganang lumwal na ingakwa tamong data is confidential naman po. So ala pong patya. Tapos nung halimbawa magduda kayo, pwede ko pong mouse kareng opisina mi or kaya pong barangay kasi bayo kaya po mag-survey, lalapit kaya po kareng barangay official or mag-courtesy call kaya po kayong barangay hall po. Yan. Okay. So, okay po, dahil pong salamat.
So thank you very much Sir Jello. Sana medyo maulit pa tong ating Yes po. talakayang ito, no. So Sir Chris, so ngayon po mamiyaya pong update si Sir Christopher Puno para po kayong impokal person na po ning kayong kakatamong Philippines at kakatamong national ID. Kasi po lately dakal na po mag-query kayong opisina na po dakal pong clamor, dakal pong query, mag-email, mag-text, mag-chat o ba't nangkay mag-post la pa po kayong Facebook. Nangkay miraras po nung nokaron kayong proper authority tang karelang complaint na po. So na karetang patungkol po karetang ID na po na ning PhilSys national ID. So ngayon po Sir Chris, ibigay po kayong floor bakan to. Then nakatamo pong updates kayong national ID o katang PhilSys ID. Sir Chris? And dakal pong salamat Sir Bon, and totoo po ito dakal tayong po receive talagang Wow, queries when it happy comes po, ka sir. rin delivery na ning ID, though honestly speaking po talagang dakal na po rin may nga delay Totoo po. ID, especially po retang may nga register last year pa na Opo. lalo pa po ring ID dyan. Opo. Later on po try me pong I-explain inside na rin po ning PSA, and for the meantime po ngayon kaning presentation may i-discuss kay pamang po yung accomplishment na ning Pampanga ken pong operation ning PhilSys ne po as of March 10. Okay po. So as of March 10, 2022 po king Pampanga kasalukuyan po ng tamong 124 registration kit na mag-operate po king buong Pampanga, nadudurot po kareng barangay, mag-operate kareng kare-karelang sariling registration centers, no. Kay ba't po ipakit nila kung no karon la paretang active registration center tamo na mag-operate pa king Pampanga para reta pong bisang magparehistro nung edabalo kung no karon la munto. I-present niya po kung nanla paretang pwede dang puntalan a registration center na kung no karon pwede la pong magparehistro. Ne po. So i-present niya po in figures the ding mga register na per city municipality as of March 10, 2022. Ne po. So King Angeles City atin tamo pong target na 423,372 estimated population de po ita 5 years old and over. Since aware ta naman po na ring rehistro na pa ning PhilSys ngeni is retang 5 years old and above. So King Angeles City po may kapag-rehistro na ring team tamo ken 187,495 na katao po, or 44% na po ning estimated 5 years old and over. Kaya apalit naman po na ating estimated population 5 years old and over na 111,044, 69,000 na la po ding may rehistro king 69,185 or 62% ning estimated 5 years old and over po. King Arayat atin tapong 137,299 target, and 90,000 no po, 90,738 nala po ding rehistro tamo, or 66% na po ning karelang estimated 5 years old and over. While King Bacolor naman po, though yari na ing registration King Bacolor, may close na po itang kakatamong registration center ka rin. Atin lang pong estimated na 40,585, kaya lang po 27,000 lamang po, 27,663 laring may rehistro, and nagparehistro po na po. And so if atin pa pong bisang parehistro king Bacolor na Alipa Mekwa, later po ipakit milaret ang registration center kung no karin kayo po pwedeng munta para marehistro po king PhilSys. Siguro Sir Chris, yung mga na remaining percentage sa yun, yung mga 0 to 4, Pwede ano po, po, possible po. parang nakikita ko ganun kasi hindi pa lahat naman pwedeng marehistro. So hanggang 5 and up lang. Yes po. So paano naman yung 4 and below, 'di ba? So palagay ko yun yung mga natitirang percentage ng mga hindi na Bali, marehistro. yung estimated kasi na, yung 40,000 kasi sir, ito yung estimated 5 years old and over. Though hindi natin talaga okay. makita yung accurate na number kasi may chance po na yung iba, baka nagparehistro sa ibang munisipyo. Yun nga, oo Yun nga, yung tama, hindi natin tama. nabigay yung figures. Kasi nag-open na tayo, 'di ba? Kahit saan pwede na Yes, opo. magparehistro. So hindi na siya marerehistro dun sa kanyang munisipyo. Hindi po siya Okay. makakount dun sa Okay, munisipyo niya. sige. So, kaya though yung binibigay namin yung mga figures, pero yun nga po, for example, ito sa Bacolor, 27,000 lang yung na-register out of 40,000. So, possible po, meron pa rin hindi, pero yung iba siguro is na-register na sa
let's say dun sa mga karatig niyang munisipyo, like sabihin natin sa Guagua, baka narehistro na sa may Santa Rita or what po, na malapit sila. Baka Sir Chris, baka medyo skeptic pa yung iba, or yung iba natatakot talaga Yes, po. na magparehistro, ano po. May Opo. mga kasi yung talagang may mga kumukontra talaga diyan, 'di ba, na ayaw nila magbigay ng kanilang mga data. So understandable naman po 'yon. Pero we encourage po sana na everyone to register para sa national ID po natin, kasi few years from now, baka next year may bayad na po yan, hindi Yes, po po. natin alam, di ba? Habang free pa sana, samantalahin Free na pa po nila. hanggang ngayon. Ano po yung registration natin? Wala pong bayad, wala po kayong bayaran ni Cinco. Libre. Kami pa ang pupunta sa barangay ninyo. Opo. Di ba? Kasama pa yung delivery mismo sa address, sir. So, from yung gagastusin lang siguro nila is yung pamasahe papunta dun sa registration center. Mamaya may tatanong ako, nabanggit mo yung delivery na yan. Sige, continue. May tatanong ako mamaya. Okay po, sa Candaba, so meron pa tayong natira dyan na isang registration kit na as of now po is nagsasaturate na lang sa mga remaining barangays. No, meron na silang natapos na 83,971 na katao po sa Candaba. Sa Florida Blanca naman po is meron tayong 75,610 na successful registrant po na nakapag step 2, and ongoing pa po yung registration natin. Later ipapakita namin kung saang barangay po sila naroon ngayon, para if ever na may gustong magpa-register po sa barangay na yon is makapunta sila. Sa Lubao naman po is naka 115,000 na sila, 643, which is 70% po ng estimated 5 years old and over. Sir, sa Guagua, ilan na yung na-register natin dito sa munisipyo ng Guagua? Sorry po. Sa Guagua is naka 75,675 na po ang narehistro sa Guagua. And yung estimated nila, sir, is nasa 120,779. Yung target natin, di ba? Opo. So marami pa talaga. Marami pa, Actually, guilty po ako dyan. Kasi yung mga pamangking ko po, tsaka yung anak ko hindi pa talaga na-rehistro. So, sa one of these days po, paparehistro ko na po sila. So, 4 po sa family ko ang hindi pa naka-register. So, guilty po ako dyan. Humihingi po ako ng pasensya. Sabi ko nga, taga PSA ako, nagpapatupad kami ng mga proyektong ganito, tapos yung pamilya ko pala hindi. Ganon. So, humihingi po ako ng kapatawaran sa PhilSys Management, ano po, sa PSA. So, one of these days po, parehistro ko po yung mga kamag-anak ko sa PhilSys para makakontribute naman dun sa successful registration ng PhilID natin. Okay? Okay po. And sa Mabalacat City naman po, meron na tayong 132,371 successful registrant po na nakapag-complete ng step 2. While sa Macabebe, though tapos na yung registration, pero minsan po bumabalik sila sa Macabebe pag nagre-request si LGU. For example, sasabihin nila na, sir, madami pa yung mga gusto magpa-register. Mag-a-allot Schedule kami, lang, sir, yes, di ba? mag-a-allot, Kailangan lang natin ng schedule mula sa kanila. mag-a-allot kami ng isang araw. Let's say, meron pa kaming nasa 40 na lista. Okay po, ililipat namin yung kit dyan para marehistro namin yung mga nalista ninyo. Nabanggit mo yung paglipat ng kit, sir. Yung kit natin dito sa Guagua na napunta na ng Florida, Yes. no? Tsaka yung ating mga yung mga taga-Guagua na nagtatrabaho sa PhilSys, nailipat na sa na po. Though may naiwan pa naman tayong isa, sir, naka-locate siya ngayon sa may San Nicolas. sa Nicolas II. Yes po, dun na sa dito sa may Guagua. simbahan po ata, sa Oo, tabi ng simbahan okay. daw po. So dun sa mga taga-Guagua po na gusto pang humabol for registration, since madami-dami pa yung hindi pa na-rehistro based dito sa figures po natin, pwede po kayong pumunta sa may San Nicolas, Okay. Guagua po. Okay po. And next, sa may Magalang, meron na tayong 76,067. Masantol po, same ng Macabebe yung sitwasyon nila. By request din po yung pagbalik ng registration kit natin Okay. doon. And nasa 40,071 na po yung narehistro natin doon. Sa Mexico is 112,598 and 71% po yun ng ating target. Minalin is nasa 28,316. 58% po yan ng ating target. Sa Porac is 83,502. 65% po ng ating target. Sa San Fernando is madami-dami pa din. Nasa 204,560 po tayo. 65% yan ng ating target po. Sa San Luis, na nag-close na, sir. Though magbubukas siya ulit kasi may isang kit pa tayo na ililipat doon. Nasa 42,328 and 76% po yan, no, ng ating target. Sa San Simon is 39,527, 72% po ng ating target.
Sa Santa Ana po is 37,989. So, nasa 67% na po yan ng ating target. And sa mga taga Santa Ana po is inform lang po namin kayo na malapit nang mag-close yung ating registration since naikot na po ng team ng lahat ng Exhausted barangay. na Yes lahat, po. okay. Sobra, almost nasa 3 times na nilang nabalikan sa yung mga barangay. So, wala na talaga silang masimot. Yes po. So, ang mangyayari po is ita-transfer muna namin yung kit to San Luis naman since meron pa doon na mga hindi pa po na babalikan ng mga barangay. Next po is sa may Santo Tomas is nasa 25,934. 62% po ito ng ating target. Sa Santo Tomas din po is bumabalik, though yung kit is minsan nasa Apalit, babalik sila ng Santo Tomas if merong request po. Okay. Santa Rita, matagal na pong nag-close yung RC nila and SASP1. Nasa 77 to 70% na yung sa kanilang registered. Yes po. So, dun sa mga hindi pa po nare-rehistro, nandito po yung mga active namin na mga registration centers na pwede nyong bisitahin para makapag-parehistro po kayo. No? So, sa Apalit, ito po, sa Apalit, meron tayo sa ECCD Building, Barangay San Juan, Municipality of Apalit. So, malapit po ito sa kanilang Sir Chris, yung sa Angeles City, mga ilang percent na po? Sa Angeles City, sir, nasa 44% po ng target natin. So, medyo malaki-laki pa po. Yes po. Malaki-laki. 423,000 ito, sir. Nasa 187,000 pa lang yung kanilang na-register. Sa mga busy people kasi yan eh. Yes. Di ba? Nagtatrabaho lahat. At saka, kung minsan hindi mo talaga mahagilap Yes, na yung mga hindi mo naman ma-penetrate sa mga subdivision, di ba? Yun yung So, maraming medyo- restriction kasi sa mga subdivision sa may Angeles Even City. sa surveys po, gaya nga sa survey, Oo. medyo hirap din. Like dito sa Medyo PhilSys po, kung papasok yung team sa mismong subdivision is medyo mahirap din po. Mahirap, Yun yeah. nga lang po, kailangan lang talaga ng assistance from the barangay na nakakasakop doon Yun sa nga. subdivision po. Okay, sa may City of Angeles naman po, meron pa tayong 4 na registration center po na pwede nyo bisitahin. Meron tayo sa may Robinsons Balibago, sa 3rd floor po iyon. Sa may ground floor naman ng SM Clark, malapit po yan sa hypermarket. Lumipat na po sila, no? So dun sa mga ang alam po kasi ng data is malapit yan sa may nasa dulo po kasi yung SM Clark na registration center, pero nilipat po ng mall. Nilagay po nila sa may hypermarket na ngayon. So mas okay yung lugar nila ngayon, though maliit, pero daanan talaga siya ng mga tao. So mas okay po. Dapat maging visible sila sa mga Yes tao po. para mapansin talaga sila. Nakikita talaga siya ng mga public po ngayon. And sa may SM, sa may Marquee Mall po is meron tayo sa 3rd floor. Dito naman po sa ating, sa San Fernando, meron po tayo sa Vista Mall. 3rd floor din. Though malapit nang mag-close ito sa Vista Mall, patapos na yung MOA with Vista Mall. So baka i-transfer po yung registration kit either sa may Heroes Hall o sa may munisipyo po mismo ng San Fernando. Pipilian pa po kung saan doon siya ipupwesto. Next po is meron tayo sa may Robinson Star Mills. Sa 2nd floor po iyon. And sa may ground floor po ng SM Telabastagan. And syempre po yung ating registration center sa may office po natin, yung fixed registration center natin sa may Sindalan. Okay. Opo, pwede din po kayong mag-visit po doon. And dito po sa Lubao, meron po sila sa may Old Municipality of Lubao, Senior Citizens Building po. Sa may Mexico, meron po sila sa may Barangay Hall of San Antonio, Tinajero, San Antonio, Mexico, Pampanga. At meron po sila sa SM. Sa may SM Pampanga po, malapit sa Uniqlo. Sa Mabalacat City naman po, meron tayo sa may Mabalacat City College. Ilan ang registration center sa Sa Mabalacat po, meron tayong 3. Sa Mabalacat City College and Barangay Hall ng Dapdap. And sa may 2nd floor po ng City Mall Dau. Pero parang kulang, di ba? Opo. Kalaki ng Mabalacat. Opo. Ang naging strategy po natin dito is nagbarangay po yung ating team. So, ito naman po yung mga nakaschedule na barangay na kinikater po nila ongoing. Okay. So, sa Angeles City po, ongoing yung registration natin sa may Barangay Anunas, sa Lourdes Sur East Barangay Hall, Barangay Tabon, Barangay Kutod, and sa Santa Trinidad Barangay Hall po. So, sa mga taga-Angeles na nandito po sa barangay na ito, pwede po kayong bumisita sa inyong barangay hall para magpa-register. Sa Mabalacat City, yun nga po, 3 lang yung ating registration center. Kaya nga, sir, pero meron parang tayong kulang. 5 team na kumikater po sa Mabalacat. Meron po sila sa Barangay San Joaquin na ongoing.
Meron din po sila sa Barangay Camachiles, Barangay San Francisco, Barangay Kutud, and Barangay Santa Maria. So ongoing po yung registration po natin dyan. So dun sa tatlong registration center po natin, yung ibang kit po nila dun is nilalabas na. Okay. Like sa City Mall, isang kit na lang alam ko yung natira doon, and yung dalawa po is pinakikater na nila sa mga barangay. Okay po. Sa may San Fernando naman po, aside dun sa mga registration center natin kanina na nabanggit, meron pong ongoing sa may Barangay San Jose and sa may Barangay de la Paz Norte po. While sa Apalit, meron tayo sa Balukok. Sa Arayat naman po is ongoing yung sa Kakutud, Vauci Office, yung Old Daycare Center po, and Barangay Matamo sa may Arayat. Sa Florida Blanca naman po, ang ongoing yung registration natin sa may Barangay Santa Monica, sa Barangay Gutad, and Barangay Benedicto. Sa Lubao po, meron nagre-rehistro po ngayon sa may Purok 3 ng San Roque Dao. Sa Mexico po, aside dun sa registration center nila, is meron sila sa Barangay Anao and sa may Barangay Pangatlan. Okay, sa Minalin po, is sa may Barangay Santo Rosario. Sa San Simon is sa may Barangay San Isidro. And sa Guagua nga po is yung nasa Old Barangay Hall ng Barangay San Nicolas. So, bukas po itong ating mga registration centers mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. No po, pwede pa yung mag-visit. Monday to Saturday po iyan. Pwede po kayo mag-visit sa kanilang mga registration center. So, ang madalas pong nagiging ano din natin, nakakalungkot lang din, is sometimes pumupunta po yung ating mga registrants pero kulang o mali yung kanilang dalang supporting documents. So, para aware din po yung ating mga registrant, ano ba yung mga supporting documents na pwede nilang dalhin. So, nandito po yung mga list of supporting documents, no? I-state lang po namin. So, pwede kayong magdala ng PSA-issued Certificate of Live Birth and one government-issued ID, accepted po yan, passport, LTO driver's license, UMID ID, student license po, even student license ina-accept po namin yan. Dalhin nyo lang po yung original, no need to photocopy na po yung inyong mga supporting documents. Bring nyo po yung original and scan lang naman po namin yun, tapos isasauli din namin sa inyo. So aside po doon sa mga nabanggit is madami pa pong accepted na supporting document ang PhilSys. Like for example po is yung Seaman's Book, Overseas Workers Welfare Administration ID, Senior Citizens ID po, Police Clearance, Old Social SSS ID, 4-piece ID, and NBI clearance po, PWD ID, Retirees ID, no, Solo Parents ID, PhilHealth ID or National ID from other countries, Residence ID from other countries, Teen ID, Postal ID, Voters ID or kahit yung voter certification po ina-accept namin, PRC ID, IBP ID or the Integrated Bar of the Philippines, Dependents ID po from the AFP, conductor's license issued by the LTO, and yung eligibility card from the Civil Service Commission. Yan po ay ina-accept namin. Kahit isa lang po dyan yung dalhin ninyo. Pero kung mag-visit kayo sa registration center, kung marami naman kayong valid IDs na pwedeng dalhin, para hindi na lang po magka-aberya, if ever lang na baka may mali dun sa dala nyong isang document, dalhin nyo na din po yung iba, no? Para iwas na lang dun sa, for example, kasi ay meron na akong ganito, okay na to. Ngayon pala may mali dun sa ID niya. Kailangan niya pang umuwi, kukunin niya yung tamang ID. So dalhin na lahat. Dalhin na lahat. Para Kung ano sigurado. Po yung, yes po. Para kahit may mali dun sa isa, may backup siya na ID. Lagi naman yatang may mali kahit anong gawin mo. Okay po. And ina-accept din po namin yung employee ID, no? School ID, Barangay ID or City Municipal ID, ina-accept po namin yan for as long as, ito po meron siya dapat front-facing photograph, meron dapat siyang pirma and signature, merong full name, merong permanent address and date of birth. So, inuulit namin, pag employee ID yung ipipresent ninyo, school ID, City Municipal ID or Barangay ID po or Barangay Clearance, kailangan po is meron siyang picture, pirma ninyo or thumb mark, full name, permanent address and date of birth po. So, ito naman po, ito kamakailan lang siya na-approve from Central, no, this year lang ata, or 2021, nasa mga December po. Expired identification document shall be accepted na din. Ayun. Provided that the applicant is able to provide a proof that the same are in the process of renewal. So, for example, ako na expired yung passport ko, may proof ako na ongoing yung renewal. Pwede na namin i-accept yung inyong passport. Halimbawa, sir, expired ang aking NBI. Tapos meron akong naka-schedule na
renewal. Renewals. Yun po, for as long as meron silang proof na magre-renew sila, is pwede Oo. namin i-accept. Or if, for example naman sir, wala silang maipakitang proof. Let's say, however, in the absence of proof of renewal, the date of expiry shall not exceed 3 years. So, kung wala silang maipakitang proof na nagre-renew sila, i-check namin yung validity. Kung hindi pa naman 3 years na paso, yung kanilang pinipresent na supporting documents is, pwede pa rin namin siyang i-accept. So, yun yung Okay. kasi madami minsan nagko-complain kasi expired, pero same information lang naman. Oh, Yung laman ng special ID. consideration Yes yan, po, di ba? Kaya po siguro binaba yung ganitong memorandum from central office kasi yung iba po, nag-expired lang yung ID, pero pag ipaparenew nila, is same information lang din naman yung laman ng kanilang ID. So siguro marami na rin clamor sa central Yes po. office na in consideration dun sa mga talagang walang-wala kung ano ba kaya nga kumukuha ka ng ID. national ID para magka-ID ka. Tapos, i-require mo sila ng ID. Yes. Kung meron naman silang available na pwede namang i-consider pa talaga na tanggapin para Yes, po. 'di ba? Valid naman yung ID. Ngayon lang, kaso nga lang medyo na-expired na. Yes, po. So tinatanggap na po siya provided meron po siyang certain Proof lang proof po, na na nagre-renew siya. nagre-renew siya, or kung minsan wala pang 3 years na sa pagka-expired niya, tatanggapin Yes, po. talaga Pwede siya. na po namin Okay, so i-accept. magandang balita po 'yan So meron pa ba, Sir Chris? Bago ko iba to talaga yung $1 million question. Ay ngayon sir, nais lang din namin ipabatid dun sa mga private establishments po, mga companies na nagre-rehistro din po ang PhilSys at pwede po nilang dalhin yung mga registration kits sa mismong establishment na po ninyo. So, pwede po kayong mag-request ng tinatawag namin na on-site registration sa loob po ng inyong establishment na mismo para hindi na kailangan pang umabsent ng inyong mga empleyado. Oh, yes, maganda yan. Para makapag-parehistro sa national ID. So, kami na po mismo yung lalapit sa inyong establishment. Makipag-ugnayan lamang po. Pwede kayong mag-send ng request via email po sa philsys.psapampanga@gmail.com or sa psapampanga@gmail.com. gmail.com, okay. Okay po. Pwede rin po kayong tumawag sa aming telephone number 045-901-4526. Ayun po. So later po ipapakita din namin yung meron din kaming contact number po. Through phone na lang kung sa telephone po is medyo hirap tayo, no. Meron kaming cellphone number na 0936 2890-590 or sa 0950-2360-844. So yan po yung official na cellphone number po ng PhilSys sa may PhilSys Pampanga na pwede nyo pong tawagan if ever na may inquiry kayo, may tanong kayo sa for example, yung mga nagtatanong, sir, bakit wala pa yung ID ko? Ayun. Doon po lang, pwede kayong tumawag sa sa contact number namin na binigay po, yung mga cellphone number, if may query kayo. Pwede po kayong tumawag doon and may sasagot naman po sa inyong question and sigurado ako, yun na yung tanong ni Sir Bon, ang $1 million question niya. Na Yes, sir. Sir, kumusta na po yung mga status ng ating mga undelivered ID? So, yan po yung maraming tanong ng ating mga kababayan na kuminsan talagang umaabot po sa complaint. Ano po? Yes. So, Okay po. Siguro po, bago natin sagutin yung tanong ni Sir Bon, is i-discuss ko muna paano ba yung way ng pagde-deliver ng ID. Para aware din po sila kung sino ba yung ini-expect nilang pumunta, ano ba yung way nung pag-deliver ng ID. So si PSA po is merong Memorandum of Agreement kay PhilPost. Meron po silang napagkasunduan na 3 paraan para ma-deliver po or ma-receive ng tao yung kanyang ID. So ano po ba yung mga 3 paraan na ayon? So yung first po is yung door-to-door delivery. So ito yung pinaka common na delivery po na ginagawa natin, na ginagawa ng PhilPost is pagka-receive po nila ng ID is door-to-door siyang i-deliver. Depende po doon sa binigay ninyong address nung time na magpa-register po kayo. So yun po yung una, yung door-to-door. number 1 yun, door-to-door. Ang second naman po is pick up at post office. So pwede rin po siyang i-pick up sa inyong local post office. So for example po ako, narehistro ako sa may San Fernando, pwede akong mag-inquire sa local post office ng San Fernando na alam ko located siya sa may Capitol. If pwede ko rin i-verify doon and if nandun na sa kanila yung ID ko, pwede ko rin siyang i-claim doon sa mismong post office na. Sir Chris, paano nila malalaman kung nandun na yung ID? Araw-araw ba kailangan pumunta ka ng post office para maitanong mo sa kanila? Or may mga pamamaraan ba sila na para inform ka na
Juan de la Cruz, nandito na yung ID mo. Pwede mo nang i-pick up dito. Yung mga ganun, sir. Ano pa? Actually po sir, ang kasunduan din dyan is dapat na-i-inform sila kasi may binibigay na contact number po. Tama, di ba? Okay. Yung ating mga registrants. Though ako, aminado naman ako, nung time na ma-receive yung ID ko is wala akong na-receive na notification from them na magdi-deliver sila nung Kahit aking ako, ID. yung sa akin, wala. Ikaw, Sir Jello. Ako, nung ano lang, Miyerkules. Na-deliver na po. Tumawag sa akin yung nag-deliver. Ayun po. So siguro depende yun sa... time na nandun siya. Oo. Parang namimili lang ng Opo, tatawagan parang Parang nakadepende sa ano, kung sir. hindi ka gwapo, hindi ka tatawagan. So kagaya namin ni Sir Chris, hindi man ako natawagan. Kung talagang hindi ka mukhang artista, hindi ka tatawagan talaga. Pero dapat yun sir na notify sila na before i-deliver yung IDs, may magi-inform sa'yo na yung ID mo is madi-deliver na. Yes, Okay. parang ganoon, 'di ba? Kasi nandun nung sa agreement, din sa MOA yata, 'di ba? Opo. So, So, dapat 'yun mag-materialize yung mga ganoon. So, yung una, sir, door to door. Door to door po. and Number next 2 is yung pick up up post office. Opo. Tapos yung number 3, sir. So sa number 3 po is ito yung mga tinatawag natin na RTS or yung mga return to sender na IDs. Okay. Okay, so ano yung return to sender po is yung mga IDs na bumabalik sa atin sa Ang dami niyan, sir. po. Sa bilang po namin is nasa 500 plus yung Oo, hawak namin na parang IDs. nakita ko parang isang kahon siya yata yung yung ID binalik sa PSA Pampanga kasi for some reason. Ano yung mga reason bakit kaya nagpapa-register po kayo tapos yung cellphone po ninyo Opo. pinapalitan ng SIM card. Opo. Bali Kaya yung wala na sila. Opo. Actually, isa yun sa mga nagiging cost, sir. Nare-receive namin kasi pag binalik sa amin ni PhilPost yung mga ID, minsan po is nakalagay doon na hindi nila makontak yung Oo. tao, or nag-move na sila doon sa address na Ayun. binigay nila. Or minsan wala daw tao na gano'n na nag-exist doon sa lugar na yun. Hindi siya kilala doon sa Yun lugar nga. na yun. Kung minsan nga po, di ba nagtatanong sila kung dito po yung tao. Kung minsan, i-deny nila. Akala nila kung ano, di ba? Kaya nga po, ang daming return to sender na pupunta sa PSA Pampanga. Tapos, ang dami rin po namin nare-receive na hindi na delivered na ID. Opo. Baka isa po yun sa mga ID ninyo na nagpalit po kayo ng number, nagpalit po kayo ng contact address, yung mga address ninyo hindi na ma-locate or mali po yung binigay ninyong Address. mailing address dun sa Yes. nung mag-register kayo. So sana naman po tignan po natin yung balansehin po natin yung sitwasyon kung minsan talaga hindi naman po natin sinasadya na talagang pero mostly talaga humihingi po kami talaga ng pangunawa sa lahat ng na hindi pa na-deliveran ng ID. So lahat naman po ng paraan ginagawa namin po yan ng report, di ba Sir Yes Chris, po. ng mga feedback report sa central office para lang magawa ng paraan para ma-deliver na ng maayos. And then kinukol pa ang attention ng PhilPost kasi partner natin yan ng PhilPost, di po Yes ba, po. Sir Chris? Sige. So, continue. bali, yung nagiging cost pa po na bumabalik sa amin yung ID, yun nga po, yung minsan hindi ma-locate or nag-move na siya dun sa address na binigay niya nung una siya nagparehistro. Or, for example po, kasi si PhilPost, ang agreement po with them is magta-try sila ng 3 beses na i-deliver dun sa address po na iyon. So, for example, ako, mailman ako, i-deliver ko sa address po ninyo. Second attempt, hindi pa rin na-receive. On the third attempt po, hindi pa rin na-receive yung ID dun sa address na binigay. That's the time po na magdi-decide si PhilPost na i-RTS yung Sir Chris, pag gano'n, hindi ba makikipag-coordinate sa mga barangay official na kung nasaan yung baka naman sila kilala nila? Opo. Bali, actually sir, may naging concern din tayo dyan, ay naging issue even sa ibang provinces. Ang nangyayari po is si PhilPost iniiwan na lang sa barangay yung mismong ID which is hindi po kasama sa agreement ni... So, bawal po Bawal yun. po yun. Kasi po- Pwede lang silang magtanong, sir, Opo, pero pwede hindi po sila magtanong. pwedeng mag-iwan ng ID sa barangay. Opo. Isa yun sa, Okay, sige. wala sa agreement yun. And pinoprotektahan din po kasi natin yung data since national ID po iyon. Minsan po kasi ang ginagawa ng barangay is ipopost pa yung name ng mga tao dun sa kanilang FB page. No, pwede baka pwede tayong may ma-violate sa Data privacy, yes, po, di baka ba? ma-violate tayo. Kaya po yung agreement is door to door lang or i-pick up mo sa kanilang post office or sa PSA po sa atin, sa office natin sa may Sindalan po. Yun lang yung 3 mode na pwedeng ma-claim yung ID. Wala po tayong mode na ibagsak nila sa barangay and si barangay na yung magdi-distribute ng mga ID.
yung iniiwasan po kasi natin, for example, baka may galit pala itong isang officials na ito dun sa tao na yon and hindi niya ibigay yung ID or itago niya para hindi ma-receive ng tao na, for example, Yun baka nga. kaaway niya, sir, no? Tapos tayo ang pagbubuntulan ng po. galit, Ngayon diba? pala, na-deliver na yung ID, hindi lang binibigay sa kanya. So, Yeah, and okay. isa pa dun is, yung main cause talaga is pinoprotektahan po natin yung privacy nung tao na may-ari ng ID since very confidential po yung laman nung mismong ID po na iyon. So, hindi dapat iniiwan sa barangay? Yes po, hindi po siya dapat Okay. iwan sa mga barangay po. So, kasi at one time, meron akong nakita, parang isang barangay officials lang ang nag-deliver ng ID dun sa tao. Though maganda yung intention, hindi naman po pero- natin sinasabi na pangit yung intention. Tama, Maganda yung intention, kaya lang po kasi hindi siya kasama dun sa agreement ng PhilPost and ni PSA. So, kung mangyayari man po iyon, baka maglabas naman po siguro ng separate na memorandum ang central office about po doon, if papayagan niya na yung barangay since mas kilala nila yung tao Tama, sir. doon, na payagan na nila na, sige po, since mas kilala niyo yung mga tao ninyo, papayagan na namin na kayo yung mag-deliver ng mga ID. But Pero as of- until then, wala pang so, PhilPost po talaga dapat yung hindi pa pwede yan. hanggang assistance lang po ng barangay yung pwede nilang hingin. Okay po. So, ngayon po, ang ginagawa ng sa office natin, sa FRC, para malaman ng mga tao no, na RTS yung kanilang ID, is nagte-text po kami sa mga mayroong contact number doon. Tinitext po namin sila and ini-inform na yung ID po nila is nasa custody na po natin sa May Sindalan. So, hindi yan pwedeng i-post sa Facebook Hindi, na? hindi po namin Okay. siya pinopost through Facebook. Ang ginagawa po namin is either tinitext namin or tinatawagan po yung kanilang nakadeclare na mobile number. So, yung mahirap lang po dito is pag walang contact number, yung ano. Paano, sir, alam kung halimbawa, at dalis talagang hindi na-claim yung mga ID yan, anong gagawin ng PSA para doon? Okay po. So, meron po tayong disposal. Meron kasing retention period po iyan na 60 days lang talaga. May retention period tayo na 60 days. Pag unclaim pa rin sa atin, after 60 days is dapat po nire-report na yan sa may central office and nire-request na for disposal. Okay. But as of now po, kasi last time nagtanong na ako sa CEO, kasi yung mga disease na ID is nasa atin na and plano na saan na namin i-dispose. Unfortunately, wala pang proper instruction kung paano ba yung tamang way ng disposal. Kasi may mga may mga information na Yes personal po. information Opo. dyan, sir. Ano, baka may makalusot na Wala pa sila kasi- ma-dispose ninyo, tapos may makagamit Yes. ng ID. May instruction lang na i-dispose pero wala pang instruction kung paano yung tamang disposal. Kailangan bang i-shred siya? Kailangan ba dapat? Or Sunog yan, ganon? or isoli sa central office yung mga for disposal na. So yun po yung inaantay pa namin na instruction from them before po kami mag-conduct ng disposal ng mga IDs na hindi pa na-claim. For example, yung mga disease and yung mga may retention period tayo na 60 days nga po and pwede nang i-dispose. So yun po yung inaantay namin na instruction po from CO. Okay, so, meron pa ba, sir? Last na lang po dun sa mga gustong mag-track ng kanilang ID. Ayan, Meron sige. po tayong tracker. Though sa PhilPost lang po ito, no. Hindi nito matatrack kung nasa printing pa yung inyong ID or if nasa validation pa sa back-end. So ang kaya lang po nitong i-track is kapag nasa custody na ni PhilPost yung inyong ID. So pwede nyo pong i-search sa inyong browser yung tracking.philpost.gov.ph or simply i-type nyo lang po PhilPost tracking and lalabas na po yung website na ito. And pwede nyo pong ilagay yung 29 to 30 digit number ninyo, yung registration ID na yung papel po. Sigurado, binigyan kayo ng papel nung time na marehistro kayo. Pwede nyo i-search yung inyong transaction ID doon sa tracker ng PhilPost. Inuulit ko lang po, ito po ay effective lang if nasa custody na ni PhilPost yung inyong ID. If wala pa po, let's say nasa printing process pa yan or nasa back-end validation pa, wala pong lalabas dyan. Ang lalabas po is not found, sigurado. If kasi si PhilPost, i-update niya lang dito if nasa custody na nila yung ID. Pero if wala pa po, not found pa yung lalabas dyan. Okay. And if may question kayo, pwede po kayong tumawag. For example, nag-search na kayo nag-search, wala talagang lumalabas. Pwede kayong tumawag dun sa contact number po na binigay po namin kanina, yung 0950-2360844 or
2890590. So yan po yung official and active na mobile number po na ginagamit namin ngayon sa may PhilSys, Pampanga. If may mga questions kayo, may concerns na gustong i-raise, may request po kayo na gustong i-request po sa office, pwede po kayong tumawag dyan and pwede po natin pag-usapan po kung ano man po yung concern po ninyo. Okay, so Sir Chris, meron tayong ano dito na nag-comment dito na may message dito na ang sabi galing kay Leonard Jim Lopez, yung isang barangay po, yung national ID nila nasa barangay. Ayun po. So kagaya nga po ng nasabi namin kanina is bawal po 'yon, no. Pwede po namin malaman kung anong barangay po ito para if ever po is mai-report din namin sa may central office. And even us po is makagawa din ng action para maisauli po sa PhilPost yung mga IDs and sila po yung mag-deliver sa kanilang sa mga constituents po nung barangay na iyon. Although ang maganda po yung malinis po yung intention Yes nila po. pero hindi po siya proper Yes na po, hindi po opo. dapat ganoon. Tapos dito sir, sabi niya pa, pinopost din po sa page ng barangay. Yan po. So isa din po 'yun sa inaano din natin na bawal din pong i-post sa Facebook talaga or Kasi sa mga meron na po tayong nababiolate na Yeah, sa yung data batas, privacy yung po. Data Privacy Act po, So, kailangan po ma-shutdown agad yung post na 'yon. If kaya pong dun sa binigay namin number, paki-message po yung barangay kung ayaw pong i-post dito sa comment section. Pwede po kayong mag-message ma'am doon sa contact number namin 0950-2360844 or 0936-2890590 para if ever po is magawan po siya ng proper action po. Okay, so meron pa bang sir, may pahabol pa ba na Yun po, pahabol lang, yun nga po, though aware kami na madami talaga yung delayed na ID, pero sinisigurado naman po ng office ng kapartner po ni PSA like si Bangko Sentral and ni PhilPost na ginagawa po nila ang lahat na para Yes, ma-print lahat yung mga IDs po na naka-pending pa po sa kanila ngayon. And masaya naman po kami na may nakaka-receive kami ng feedback na yung mga narehistro ng March, mga narehistro ng April, paunti-unti po na re-release na po yung Dumating na kanila yung mga IDs. yes, And hopefully yung mga iba pa po na hindi nakaka-receive, one of these days is ma-release na din po yung sa inyo. Inuulit lang po namin is bawal pong magparehistro ulit. No? Hindi porke po hindi nyo nare-receive yung inyong ID is magpaparehistro po kayo ulit. Bawal po iyon. And baka, hindi po yun parang double Opo, yes registration po. Po. Para kagaya lang yan sa civil registration po. Bawal yung double registration even sa PhilSys, no. So, wag na po tayong magtangka na magparehistro ulit dahil hindi nare-receive yung inyong ID dahil madidetect din po yan ng back-end kapag may nag-duplicate na packet. So, let's say yung fingerprint po ninyo, very unique po yan. So, pagdating ng back-end verification, i-compare po nila yung inyong fingerprint sa mga fingerprint na naka-register po sa kanila. So, pag may nag-tick na nag-match. Yes po, may nag-match na, narehistro na to dito sa lugar na ito, bakit siya nagpaparehistro siya ulit? Magkukonduct po yan ng investigation, yung central office. Ano yung reason, bakit ka nagparehistro ulit? Baka questionin ka pa, yung reason mo? Kasi baka may illegal or reason. baka ma-hold pa yung unang registration po, hindi na ma-deliver ang ID. Baka mas lalong hindi siya maka-release ng ID kasi nga po, i-questionin pa siya. Ano yung intention mo? Bakit ka magpaparehistro ulit? Kasi hindi dumarating po yung ID ko. Baka naman this time, kapag nagpalit registration ako ng national ID, baka mauna pa tong dumating. So which is hindi siya proper way. Though ginagawan po ng action ng ating office yun nga pa. yung mga nadidelay na ID, pero hindi po yun yung proper way na para ma-receive mo agad yung ID mo is magpaparehistro ka ulit. So baka po mas lalong ma-delay or baka at baka mas is hindi ka na makarehistro ulit or baka mas may sanction po nakapalit yung ginawa ninyo. So might as well po na antayin po natin yung delivery po ng ating ID. And if yun nga po may question kayo is pwede kayong tumawag dun sa mga contact number, mobile number po na
binanggit po namin kanina. Okay, so muli po, humihingi po kami ng paumanhin dun sa mga hindi pa na-deliveran ng ID. Rest assured po, ginagawa po ng PSA ang kanyang lahat ng kanyang makakaya upang ma-address po lahat ng complaint ninyo, yung mga undelivered, yung mga issues na undelivered IDs. Ginagawa po yan ng paraan at para ma-deliver na sa lalong madaling panahonan po. Muli po, humihingi po kami ng pasensya, pangunawa, sana po lawakan pa po ninyo. Kami din po ay gumagawa din po ng yung mga ibang kasamahan po namin sa opisina, wala na pa rin pong So, kung wala na tayong pag-uusapan, Okay. so muli nagpapasalamat kami sa kabutihang loob ng ating local chief executive na si Dante Torres and si Sir Alvin Malyari at saka si kapatid dito at si Bob. Thank you, Bob, for accommodating us. And syempre, nagpapasalamat din ako ulit sa ating resource speaker na si Sir Jello. Although kahit na napaka-hectic ng kanyang schedule, sir, pinagbigyan niya tayo. At talagang napaka-interesting ng ating pinag-usapan. Sa mga susunod na araw po, marami pa po tayong mga pag-uusapan tungkol sa mga survey po ng PSA na sinasagawa. Hindi lang po LFS at i-discuss po natin, tatalakayin po natin iba't iba pang activities ng PSA. Muli po, thank you very much po sa Radyo Guagua 99.1, Magmalasakit at Lulugod Karangtaw. So, with that, this has been your public servant Bonito Bundalian po ng PSA Pampanga. Good afternoon po sa inyong lahat and maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Thank you very much po. Tanong mo sa kanila, alam nila. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.